How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTC, Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo ng ating Most Essential Learning Competency na isasagawa ang mga angkop na kilos upang maiwasan at masupil ang mga karahasan sa paaralan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin ngayong araw. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay tungkol sa mga angkop na kilos upang maiwasan at masupil ang mga karahasan sa paaralan. Nakaranas na ba kayo ng laitin, tuksuhin, sigawan, sabunutan, suntukin o kaya'y pagsalitaan ng masasakit sa loob ng paaralan? Kung oo ang sagot ninyo dito, malamang sa malamang ay nagiging biktima na kayo ng karahasan sa paaralan. Alam nyo bang maraming mga umiiral na karahasan sa paaralan? Maaring hindi lang kayo aware sa mga ito, pero ito na pala ay isang uri ng karahasan sa paaralan. Alam nyo bang hindi lang pisikal na pananakit ang matatawag na karahasan sa paaralan? Maraming mga kabataan ang nasasangkot o nagiging biktima nito na hindi nalalamang sila'y bahagi na pala ng tinatawag nating karahasan sa paaralan. Katuwang ng pamilya sa pagbibigay ng karapatan sa edukasyon sa mga bata ay ang paaralan. Ang paaralan ang nagsisilbing kanlungan ng maraming mag-aaral paglabas sa kanilang mga tahanan. Katulad ng kapayapaan at seguridad na mayroon sa tahanan, ay inaasahan ding maibigay ito ng paaralan. Ngunit ano ang nangyayari sa kasalukuyan? Nakalulungkot isipin na ang inaasahang dapat makamtan at ang magandang imahe ng paaralan ay nababahiran ng hindi kanais-nais dahil sa iilang mga mag-aaral na walang pakundangan kung gumawa ng karahasan laban sa kanilang kapwa mag-aaral. Marami sa mga kabataan ang nasasangkot at nagiging biktima ng iba't ibang karahasan kagaya ng bullying o pambubulas, pananakit, pagdadala ng nakakasakit na bagay, pagsali sa mga gang o fraternity,
vandalism at marami pang iba. Napakalawak na ng nagiging epekto ng iba't ibang karahasan sa paaralan. Hindi lamang sa buhay ng mga kasangkot dito, kundi maging sa kanilang mga kapamilya. Kaya naman napakahalaga na ang bawat isa ay dapat na makisangkot upang masupil ang mga ito. Tungkulin din ng bawat isa na isagawa ang iba't ibang mga angkop na kilos upang maiwasan at matugunan ang mga suliraning ito na nangyayari sa loob ng paaralan. Ang mga ito ay ang pagmamahal sa sarili, sa kapwa at sa buhay. Narito ang ilan sa mga maaari nating isakilos upang magiging madali para sa bawat isa ang malabanan o maiwasan ang anumang karahasang nasasaksihan o kinasasangkutan. Ang ilan sa mga angkop na kilos upang maiwasan at masupil ang iba't ibang karahasan sa paaralan ay maaring uriin sa 4 na antas, kung saan maaring pakilusin ang programa laban sa mga ito: panlipunan, pampaaralan, pantahanan, at ang individual. Ang unang pamamaraan ay ang antas na panlipunan. Ito ay nakatuon sa sosyal at kultural na pagbabago dito upang mabawasan ang karahasan saan man ito nagaganap. Halimbawa ay ang regulasyon ng media upang mabawasan ang pagpapalabas at paglalathala ng mga karahasan. Ang paghubog ng mga pamantayang sosyal, pagbabago sa sistema ng edukasyon. Ang mga programa sa antas na ito ay nangangailangan ng mahabang panahon at hindi na higit na mahirap ipatupad kaysa sa alinmang antas. Ang mga programa naman sa antas ng pampaaralan ay nakadisenyo upang baguhin ang mga kalagayan sa paaralan, kaugnay ng mga karahasan. Paano maisasagawa ang mga ito? Ang mga ito ay maisasagawa sa pamamagitan ng pagsasaayos at pagkakaroon ng sistema sa loob ng klase, cooperative learning, at wasto at sapat na pamamatnubay ng mga guro sa mga mag-aaral. Maaari ring magpatupad ng mga alituntunin na kinakailangang sundin ng mga mag-aaral, gayon din ng mga guro. Ang mga alituntunin na ito ay kinakailangang ipaliwanag bago pa lamang mag-umpisa ang panibagong taon sa klase. Nararapat din itong ipaliwanag na kasama ang mga magulang ng mga mag-aaral upang katuwang ng mga guro sa pagpapaalala ang kanilang sariling magulang. Magpataw ng nararapat na disciplinary actions upang magkaroon ng kinatatakutan ang nais lumabag sa mga alituntuning pinapalawig sa loob ng paaralan. Ang mga nakalatag na disciplinary actions ay dapat lamang ipaalam o isangguni rin sa mga magulang ng mga mag-aaral. Nararapat din itong ibatay sa mga patnubay na inilabas ng Department of Education upang walang malabag na anumang karapatan ng bawat estudyante at guro. Maaari ding gumawa ng mga aktibidad o seminar na magbubukas ng kaalaman ng mga estudyante at guro tungkol sa maaaring epekto ng masasamang gawain. Karamihan sa mga programa sa paaralan upang mabawasan o mawala ang karahasan ay nakatuon sa pagsugpo sa pambubulas sa loob ng paaralan. Gayunpaman, napatunayan pa rin na higit na mabisa ang mga programa na kaugnay ng pagpapalakas ng ugnayan sa pamilya at mga programang nakapagpapataas ng kasanayang sosyal at akademiko. Ang susunod naman na antas, ito ay ang pantahanan. Ang antas na pantahanan ay napakahalaga at dapat bigyan ng tuon. Mahalaga ang gampanin ng tahanan sa paghubog ng pagkatao ng isang individual.
Sa loob ng tahanan, dapat matutunan ng bata kung ano ang tama at kung ano ang mali. Laging ipaalala sa mga anak ang magiging kahihinatnan ng mga maling kilos. Ipaliwanag ng maayos ang maaring maging resulta kapag nakagawa ang mga ito ng karahasan, lalo't higit kung ito ay ginagawa sa loob ng paaralan. Sabi nga sa Biblia, sa Kawikaan, chapter 22, verse 6, ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki di niya ito malilimutan. Ituro kung ano ang tama. Tulungan siyang maakay sa tamang landas. Mahalaga ding disiplinahin ang mga anak. Ang pagdidisiplina ay dapat na nagmumula sa loob ng tahanan, higit sa mga magulang. At ito ay ipagpapatuloy ng mga guro pagdating sa kanilang paaralan. Ang pinakahuling antas na dapat bigyan ng mahalagang diin ay ang individual. Individual na maaring makaranas, masangkot, o maging biktima ng iba't ibang mga karahasan. Ang tinutukoy natin dito ay kayong mag-aaral. Ano ba ang mga dapat ikikilos ninyo laban sa mga karahasan sa paaralan? Ang ilan sa maaaring gawin ay magkaroon ng disiplina, sumunod sa mga ipinapatupad na batas o alituntunin sa paaralan, umiwas sa mga gulo, huwag sumali sa mga gang, agad ipagbigay alam sa mga kinauukulan ng paaralan kapag nakasaksi ng karahasan, pumili ng tamang kaibigan, sumali sa mga grupo na may layuning masupil ang mga karahasan sa paaralan, at higit sa lahat ay ang mag-aral mabuti. Isa-isahin natin ang mga ito upang higit ninyong maunawaan ang mga dapat ninyong ikilos upang masupil ang mga karahasan sa paaralan. Unahin natin ang magkaroon ng tamang disiplina. Ang isang taong may disiplina ay mapanagutan at nakikita ang tama at mali. Mayroon siyang pagtitimpi at mahusay magkontrol ng sarili. Alam niya ang mga hangganan ng kanyang pagkilos at mayroon siyang paggalang sa ibang tao. Kung ang lahat ay magkakaroon ng tamang disiplina, mawawalan ng puwang ang iba't ibang karahasan, hindi lang sa loob ng paaralan, maging sa tahanan at lipunang kinabibilangan. Ikalawa, sumunod sa mga ipinapatupad na batas o alituntunin sa loob ng paaralan. Mahalaga ang mga ipinatutupad na alituntunin o batas upang magkaroon ng kapayapaan. Kung wala ang mga ito, maaaring maging magulo ang buhay ng isang tao. Ang mga alituntunin yan ay ginawa hindi para pahirapan ang mga tao, kundi para maging tahimik at payapa ang lahat. Bilang isang mag-aaral, mahalaga na matutunang sumunod sa mga ipinag-uutos na alituntunin o batas na pinaiiral sa loob ng paaralan. Nang sa gayon, maiiwasan ang mga karahasan na maaaring ikaw ay masangkot o maging biktima. Ang ikatlo, umiwas sa mga gulo. Ang pag-iwas sa mga gulo ay hindi nangangahulugang ikaw ay duwag. Iwasan ang mga ito upang hindi ka makapanakit o masaktan. Hindi ba't napakaaliwala sa pakiramdam kapag payapa ka? Ang susunod, huwag sumali sa mga gang. Sa kasalukuyan, ang mga kasapi ng gang at maging ang fraternity ay pabata ng pabata. Nagkakaroon na rin ito ng malaking pagbabago sa layunin, pamamaraan at gawain ng mga kasapi nito. Ang pagsali sa mga gang sa loob ng paaralan ay maaaring maging sagabal sa pag-aaral ng mga kabataan.
Ito ay nakagagambala sa pagpasok sa paaralan at naiibang tuon ng mga sumasapi rito. Natututo ang mga kasapi nito ng mga masasamang gawain. Maaring ang ilan ay napipilitang sumunod sa paggawa ng mga masasamang gawain upang maiwasan ang katulad na parusang ibinibigay ng mga pinuno at kasapi nito sa mga kabataang hindi nila kasapi. Nakalimutan na rin ng mga kasapi nito ang paggalang sa mga may kapangyarihan dahil ang mas marami sa kanila ay naniniwalang walang sino man ang mas makapangyarihan sa kanila. Mahalaga ang kaalaman tungkol sa gang at fraternity upang mas maging madali para sa inyo ang magpasya sa pag-iwas na mapabilang sa mga ganitong pangkat. Ang ikalima, agad ipagbigay alam sa mga kinauukulan ng paaralan kapag nakasaksi ng mga karahasan. Madalas nangyayari ang mga ito ng patago, hindi lantaran. Kung sakaling may nasaksihang mga pangyayaring ganito sa loob o labas man ng paaralan, agad itong ipagbigay alam sa mga kinauukulan, tulad ng mga guro, upang agad mapigil ang paglala ng anumang uri ng karahasan. At agad itong masusolusyonan kung sakaling agad itong napag-alaman ng mga kinauukulan. Ang sumunod, ang pumili ng tamang kaibigan. Ang mga kaibigan ay may malaking impluwensya sa ating pagkilos. Lalo na sa inyong mga kabataan, malaki ang nagiging impluwensya nila sa inyong pag-iisip at pagkilos at maging sa kahihinatnan ng inyong pagkatao. Kaya mahalaga na pumili ng tama at mabuting kaibigan. Sapagkat kapag mabuting kaibigan ang napili ninyo, malaking kalakasan at pagpapala sila sa inyo. Tutulungan nila kayong maging mas mabuting tao. Ang mabuting kaibigan kahit kailan hindi ka aakayin sa masama, kagaya ng pakikisangkot sa anumang uri ng karahasan sa loob o labas man ng paaralan. Ang susunod, sumali sa mga grupo na may layuning masupil ang mga karahasan sa paaralan. Walang masama sa pagsali sa mga samahan o grupo. Paraan lamang ito upang maipahayag ng isang individual ang iba't ibang paraan ng kanyang panlipunang aspekto. Kaya sila umaanib sa mga samahan. Sumali sa mga grupo o samahan na nagtataguyod ng pagsupil sa mga karahasan sa paaralan. Hindi samahan na gumagawa ng pag-aagrabyado o pananakit sa kanilang kapwa mag-aaral. At ang panghuli, ito ang pinaka-importante sa lahat, ang mag-aral mabuti. I-focus at ibuhos ninyo ang inyong oras sa pag-aaral kaysa sa walang kakwenta-kwentang bagay tulad ng pakikisangkot o pagsali sa iba't ibang mga karahasan. Mahalaga ang pag-aaral o edukasyon. Ang edukasyon ay kailangan lalo na kayong mga kabataan sapagkat ito ang magiging sandata ninyo sa buhay pagdating ng araw. Ang edukasyon ang naghahasa sa mga kaisipan at damdamin sa mga bagay na kailangan sa pagtanda. Ang edukasyon ay mahalaga sapagkat ito ang nagiging daan sa isang tao upang magkaroon ng mga kaalaman tungkol sa kanyang buhay, pagkatao at komunidad na ginagalawan. Ang kabataan ay nararapat lamang na magkaroon ng sapat na edukasyon sa pamamagitan ng kanilang karanasan at formal na programa na nakukuha sa mga paaralan. Ito ang kanilang magiging armas upang maharap nila ang mga bagay na kaakibat ng kanilang magiging kinabukasan. Ito din ang maaaring maging daan sa pagkamit ng tagumpay.
Uulitin ko lang, mayroon tayong apat na antas ng pamamaraan: salipunan, paaralan, pantahanan at ang individual. Ang bawat antas ay may mga programa o pamamaraan na maaring gawin o pakilusin laban sa mga karahasan sa paaralan. Subalit ang pinakaresponsable sa lahat na dapat unang magsagawa ng mga angkop na kilos na ito ay ang individual, kayo na mag-aaral. Mahalaga na bilang individual o mag-aaral ay maisagawa ang mga angkop na kilos na ating tinalakay. Iwasan at makipagtulungan sa pagsupil ng mga karahasang lumalaganap sa mga paaralan. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ang una, ang paaralan ay isang institusyong may malaking papel sa buhay ng isang individual. Ito ang lumilinang sa iba't ibang kaalaman na hindi kayang maituro ng isang pamilya. Kaya siguraduhin habang nasa paaralan, maging ligtas ang mga mag-aaral sa anumang kapahamakan o karahasan. Ikalawa, ang pagsupil o pagsumpo sa iba't ibang uri ng karahasan ay hindi lamang obligasyon ng mga guro o guidance counselor, kundi lahat ng mga nasa paaralan. Mag-aaral man yan, guwardiya man yan, janitor man yan, lahat-lahat ng mga individual na nasa paaralan. At ang ikatlo, laging isaisip ang rason, kayong mga kabataan, kung bakit kayo nasa paaralan. Ito ay upang makamit ang edukasyon. Sabi nga, edukasyon ang susi sa tagumpay. Mag-aral mabuti. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti. Isusulat lamang ang salitang tama kung wasto ang sitwasyon at mali naman kung ito ay hindi wasto. Para sa ating unang bilang, upang makaiwas sa mga bully, sumama si Rowena sa kanilang mga ginagawa. Tama o mali? Ang wastong kasagutan para sa unang bilang ay natural, ito ay mali. Ikalawa, nakita ni Rainiel ang grupo ng mga kalalakihan na binubugbog ang isang mag-aaral. Kaya agad siyang nagsumbong sa kanyang guro. Tama o mali? Ang wastong kasagutan ay tama. Dako na tayo sa ikatlong bilang. Inimbitahan si Chris na sumali sa isang samahan. Bago siya umoo ay sinuri muna niya ng mabuti ang pinakalayunin ng samahang ito. Tama ba o mali ang sitwasyon? Ang tumpak na kasagutan para sa ikatlong bilang ay tama. Dako na tayo sa ikaapat. Itinuon na lamang ni Mark ang kanyang panahon sa pag-aaral ng mabuti. Kaya kaysa makisangkot sa mga karahasang nangyayari sa kanyang paligid, itinuon na lamang ni Mark ang kanyang panahon sa pag-aaral ng mabuti kaysa makisangkot sa mga karahasang nangyayari sa kanyang paligid. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot para sa bilang na ito ay tama. Dako na tayo sa huling bilang.
Sumali sa gang si Benjo upang may makatulong siya sa kanilang paaralan tuwing siya ay may nakakaaway. Ito ba ay tama o mali? Ang wastong kasagutan para sa huling bilang ay mali. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at homeroom guidance program Baitang 8 sa taong panuroang 2021-22 ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa SDO Tarlac Province, sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine Aral TarlakHenyo, indeed, the entire learning experience ay namumukod-tangi. Kudos sa DZTC Radyo Filipino Tarlac Management and Staff, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aming pamilya na aming number 1 fan at sa inyo mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, young scientists. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. I am Shelly Angie Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 8, broadcasting live here at Bamban, Tarlac, giving you a time for science, a time for discovery and learning. If you have any questions or clarifications, feel free to message me at 0909-878-0960. And of course, for those of you who are tuned in via Facebook Live of RTV Tarlac Channel 26,
Please comment your complete name and your school so we can monitor your attendance in this platform. It's a wonderful day, new week, and a brand new learning opportunity. Come and join me as we discover the world of science. But before we start, I want you to do the following preparation. Number 1, find a comfortable place to study, away from noise and distraction. Number 2, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. Are you excited to discover and learn, young scientists? Before we start our lesson for today, let us first have a short review about the previous topic discussed by Ma'am Eileen P. Balete about the transfer of energy through the tropic levels. I will be reading some statements, and all you have to do is identify if it is true, you write fact, and if it is false, you write bluff. Are you ready, dear learners? Number 1. Energy decreases as it moves up tropic levels because energy is lost as metabolic heat when the organisms from one tropic level are consumed by the organisms from the next level. Is this fact or bluff? Very good! The answer is fact. Next number. Number 2. A food chain can usually sustain no more than 8 energy transfers before all the energy is used up. Is this a fact or bluff? Great answer! The answer is bluff. This is because a food chain can usually sustain no more than 6, not 8 energy transfers before all the energy is used up. Number 3. Tropic Level Transfer Efficiency, or TLTE, measures the amount of energy that is transferred between the tropic levels. Is this a fact or bluff? If your answer is fact, then you got it right. Did you get all the correct answers? Very good, my dear grade 8 learners. It seems that you truly understood the lesson about the transfer of energy through the tropic levels. At this point, make sure you are in your comfortable and conducive spot at your home and grab your science learning module as we discuss our lesson for today. At the end of the lesson, you are expected to analyze the roles of organisms in the cycling of materials and explain how materials cycle in the ecosystem. Are you familiar with this game? Yes, that is right. This is Picture Puzzle. And for our viewers at the Facebook Live, kindly write your answers in the comments section. Now, can you guess the answer based on these 3 pictures? Excellent, young scientist! The answer is water cycle. How about this one? Very good! The answer is oxygen carbon dioxide cycle. These words have something to do with our lesson for today, which is about water cycle and oxygen carbon dioxide cycle. We are going to explore how does this cycle works and what are the roles or contributions of the different organisms play in these processes. Please ready your activity sheet and pen. For this activity, all you have to do is fill up the table below by providing the role or contribution of plants and animals in the given biochemical cycle. Remember that you will be graded based on the scoring rubric. You can start answering the given activities
while we are exploring the water cycle and oxygen-carbon dioxide cycle. Let us begin our learning discovery with the water cycle. The continuous movement of water through the atmosphere, land, and bodies of water, and is also called the hydraulic cycle. Do you have any idea how many processes do we have in the water cycle? Yes, that is right. The water cycle is composed of 6 basic processes. The first one is the evaporation, second is transpiration, the third is condensation, fourth is the precipitation, followed by the surface runoff, and the last one is the infiltration. Let us start to explore the evaporation process. The process of evaporation takes place in oceans, lakes, streams, icebergs, and even in soil and rocks. It is the physical change of water from liquid phase to gaseous phase, known as water vapor that rises into the atmosphere. This process is driven by the warmth and energy coming from the sun. The next one is the transpiration. Transpiration is the process of evaporation of water from minute pores or stomata in the plant leaves. The excess water absorbed by the plant roots escape through the stomata or tiny openings of the leaves into the environment as water vapor, which is also driven by the energy coming from the sun. Now, do you still remember what is the third process on our list is? If you still remember it, type your answer on our comment section. Very good! The third one is the process of condensation. This is the transition process of water vapor in the air back into the liquid state. Water vapor rises into the atmosphere where it condenses to form clouds due to the cooler temperature in the troposphere, which causes it to lose heat and turn back to liquid water. Also, in much colder temperature, the water vapor condensate into ice. Next one is the process of precipitation. Precipitation is the liquid and or solid particles in the atmosphere that falls back to Earth because of gravity, either in a rain, snow, hail, fog, or sleet. Now, my dear learners, in the Philippines, what is the common form of precipitation? If you do, type in your answer on our comment section. Wow, your answer is correct! The common form of precipitation in our country is the rain. After the precipitation, we have the process of the surface runoff. Surface runoff pertains to the amount of water that flows or travels over the Earth's land area. This occurs when water can no longer infiltrate the ground because of water impermeable rocks or when the ground is already saturated with water. The water eventually becomes part of a lake, river, or the ocean. The last process on our list is the infiltration. Infiltration is the process where water flows from the surface into the soil and forms the groundwater in the aquifers, which are the underground layers of rocks that holds groundwater. And those are the basic processes we have. Now, my dear learners, how many processes do we have on the water cycle? Please write your answer in our comment section. Very good! We have 6 basic processes. That sums up the 6 basic processes that is involved
in the water cycle. Although 90% of water is contributed from big bodies of water like the oceans, lakes, and rivers, living organisms still plays a vital role in the process of the water cycle. Plant roots take in water from the soil that is used for its growth, while the excess water scraped from the stomata in the form of water vapor driven by the energy coming from the sun. On one hand, animals may not contribute much like the plants, but through breathing, perspiration, and urination, we can still add water vapor in the atmosphere with also the help of the energy from our sun. Do you have any questions about the water cycle, dear learners? It seems that you have fully understood the first cycle. So let us move forward and explore the oxygen-carbon dioxide cycle. In the ecosystem, organisms consume and produce oxygen and carbon dioxide during the process of photosynthesis and respiration. These gases flow to the environment as they are exchanged between organisms in a cyclic process. Plants and other photosynthesizing organisms take in carbon dioxide when they perform photosynthesis. In this process, plants use the energy from the sun to combine water and carbon dioxide to produce sugar molecules for its growth. And along the process, oxygen is being produced as a byproduct. On the other hand, all animals need oxygen to survive, and that includes us. Hence, all non-photosynthesizing organisms take in oxygen and give off carbon dioxide during the process of respiration. Plants need the carbon dioxide released by animals when they manufacture their own food, while animals need oxygen for respiration. The release of oxygen by the plants and carbon dioxide by the animals into our atmosphere constitute the oxygen-carbon dioxide cycle. I hope you have learned something from our exploration, dear young scientists. Do you have any question about the oxygen-carbon dioxide cycle? Alright, at this point, please get your activity sheet and pen. I will give you 2 minutes to write your answer on what is the role of plants and animals in the water cycle and oxygen-carbon dioxide cycle. You may now begin.
Time's up, dear learners. Let us now check your answers on our activity. And for our viewers in the Facebook Live, kindly write your answers in the comment section. Are you guys ready? For the first one, we need to fill on our table, what is the role of plants in the water cycle? The roots of the plants take in water from the soil, which is distributed and is utilized in different processes such as plant growth. Transpiration also happens when excess water leaves the plant through the stomata. Good job, dear learners! Next one. What is the role of animals in the water cycle? The answer is the act of breathing, perspiration, and urination done by the animals adds water vapor in the atmosphere. Wow, great answer! This time, what is the role of plants in the oxygen-carbon dioxide cycle? The answer is plants and other photosynthesizing organisms take in carbon dioxide when they perform photosynthesis, where oxygen is released to the environment as a byproduct. Excellent! For the last one, what is the role of animals in the oxygen-carbon dioxide cycle? The answer is animals and other non-photosynthesizing organisms depend on the oxygen in the atmosphere for them to survive and gives off carbon dioxide with the process of respiration. Excellent answer! So based on the activity, I hope that you have fully understood that each of the living and non-living components have to coexist to have a functioning ecosystem. Always remember that in our ecosystem, essential elements or substances are circulated in a balanced and continuous process. Living organisms depends on these materials for them to survive, and each of them plays a vital role in keeping the balance and cycle. And that ends our discussion for today. I hope that you have learned a lot, young scientists. Alright, let's check if you really understood the lesson for today. Get your pen and paper and try to answer the following questions. And for our viewers at the Facebook page, kindly write your answer in the comment section. Are you guys ready? Then let's begin. All you have to do is to identify the letter of the correct answer. Write your answers in your activity notebook or on a separate sheet of paper. Number 1. Which is the source of energy that drives the water cycle? A. Clouds, B. Rain, C. Sun, or D. Wind? The correct answer is letter C, sun. Good start, dear learners. Number 2. Which gas is given off by animals that is needed by plants? A. Carbon dioxide, B. Carbon monoxide, letter C. Nitrogen, or D. Oxygen? The correct answer is letter A. Carbon dioxide. Did you get the correct answer? Very good, grade 8 learners. Let's proceed with number 3. Which of the following provides natural oxygen? A. Animals, B. Decomposers,
C, plant, or letter D, water? If your answer is letter C, then you are correct. Job well done, grade 8 learners. Next number. Which of the following is true about water vapor? A. It can be counted. Letter B. It is solid and visible. C. It is liquid and visible. Or letter D. It is gaseous and invisible. The correct answer is letter D. It is gaseous and invisible. Great job, young learners! Number 5, and this is the last question. What happens during the process of respiration? A. Carbon dioxide is changed into oxygen. B. Oxygen and sunlight are converted to sugar. C. Oxygen is used up and carbon dioxide is released. Or letter D. Carbon dioxide and water form energy and oxygen. The correct answer is letter C. Oxygen is used up and carbon dioxide is released. You did a great job, grade 8 learners. Any questions, my dear young scientists? If you don't have any, before we end today's lesson, kindly write your assignment. Please get your notebook and pen. All you have to do is make a slogan on a piece of bond paper about how we can maintain the balance in the cycling of materials in an ecosystem, specifically involving the process of the water cycle and the oxygen-carbon dioxide cycle. At this point, let me remind you, please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DCTC 828 AM Radio Filipino Tarlac. I hope you have learned a lot today. Continue to move like a molecule in seeking for learnings, my dear grade 8 learners. Once again, I am Shelly Ann Guzman Pineda, your teacher broadcaster in Science 8, saying, fly and soar high, move towards your dreams, and never stop believing. Keep your faith. God bless everyone. Until next time. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
our dear viewers, listeners, and especially to our grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Teacher Mariel E. Sapado, your teacher broadcaster for Grade 8 Mathematics, streaming live from Hirona Western National High School. But before we begin, kindly prepare the following: your Math 8 Self-Learning Module, Math 8 Learning Activity Sheet, pieces of paper and pen for note-taking or for writing your answers as we progress in this discussion. I am giving you 10 seconds to prepare and gather your things. We are down in our last lesson for this quarter, which is problems involving probabilities of simple events. In this learning episode, we are expected to solve problems involving probabilities of simple events. The first part was discussed by Ma'am Madeline C. Vagamaspan. So before we begin with our topic, let us have a short review about the previous lessons. Please be reminded that you may comment or ask questions in the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, school, section, and your answer. Are you ready? Let us begin. Determine whether the probability used in each item is experimental or theoretical. Again, determine whether the probability used in each item is experimental or theoretical. For each item, I am giving you 5 seconds to type or write it. For number 1, the probability of getting a tail when tossing a coin once is 1/2. Again, the probability of getting a tail when tossing a coin once is 1/2. 5 seconds starts now. What do you think is the answer? You are right. The answer is theoretical. For number 2, the probability of getting no tail when tossing 2 coins once is 1/4. Again, the probability of getting no tail when tossing 2 coins once is 1/4. Key in your answers now. If your answer is theoretical, then you are right. For number 3, a die is rolled 300 times, and the number 4 appeared 158 times. The probability of getting 4 is 158 over 300 equals 79 over 150. Again, a die is rolled 300 times and the number 4 appeared 158 times. The probability of getting 4 is 158 over 300 equals 79 over 150. You have 5 seconds to type in your answer. What is your answer? Brilliant!
The answer is experimental. Now, let us proceed to number 4. A card is drawn from the deck of 52 playing cards. The probability of getting a club is 1/4. Again, a card is drawn from the deck of 52 playing cards. The probability of getting a club is 1/4. 5 seconds starts now. Time's up. If your answer is theoretical, then you are correct. It seems that you are doing a good job with your lessons. And for our last number, number 5, last year, AstraZeneca and the University of Oxford announced high-level results from the interim analysis of their COVID-19 vaccine, AZD1222. The analysis was from the trials in the UK and Brazil and demonstrated efficacy of up to 90%. Again, last year, AstraZeneca and the University of Oxford announced high-level results from an interim analysis of their COVID-19 vaccine, AZD1222. The analysis was from the trials in the UK and Brazil and demonstrated efficacy of up to 90%. Is this an experimental or theoretical probability? You have 5 seconds to type in your answer. If your answer is experimental, then you are correct. With the excellent performance you did, I guess you are now ready for our next lesson on problems involving probabilities of simple events. First, let us recall what is the definition of a simple event. A set of outcomes is called an event. The set of all outcomes is called sample space. A simple event is an event where all possible outcomes are equally likely to occur. So the probability of a simple event will have all possible outcomes equally likely to happen. This likelihood can be expressed as a fraction, a decimal, or in percent, with 0 being the probability of an impossible event to happen and 1 or 100% that of a sure or certain event would happen. The probability of an event is a ratio that compares the number of favorable outcomes to the number of possible outcomes. So the probability of a simple event has 1 outcome. In the previous lessons, it is shown that solving problems involving probability of simple event can be computed using the formula P of E is equal to N of E over N of S, where P of E is the probability of an event, N of E is the number of favorable outcomes or the number of ways the event E can occur, and N of S is the total number of outcomes. Or we can write it as probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the total number of outcomes. Now, let us solve problems involving probabilities of simple event. For our first example, what is the probability of getting an odd number in rolling a die? Again, what is the probability
of getting an odd number in rolling a die. The probability of getting an odd number in rolling a die is equal to the number of favorable outcomes divided by the total number of outcomes. In this problem, the number of favorable outcomes is the number of odd numbers, and the total number of outcomes is the number of all possible outcomes in rolling a die. We have 3 odd numbers and the total number of outcomes is 6. Substitute these values in our given formula. We have 3 over 6 or 1/2. For our next problem, example problem number 2, a bag has 3 green, 2 orange, 5 blue, and 8 yellow balls. What is the probability of throwing a green ball? Again, what is the probability of throwing a green ball? In this problem, we need to get the total number of green ball, which is 3. And the total number of balls in the bag is 18. Thus, N of E, or the number of favorable outcomes, is 3. And N of S, or the total number of outcomes, is 18. So the probability of throwing a green ball is equal to 3 over 18, or 1 over 6. Next, example problem number 3. What is the chance of picking a blue or an orange ball? Again, what is the chance of picking a blue or an orange ball? If your answer is 7 over 18, then you are correct because N of E, or the number of favorable outcomes, is equal to the number of blue and orange balls. There are 5 blue balls and 2 orange balls in the bag. 5 plus 2 is equal to 7, while the total number of balls is 18. So the chance of picking a blue or an orange ball is 7 over 18. Okay? For our next example, problem number 4. What is the probability of getting a black ball? Again, what is the probability of getting a black ball? Since there is no black ball in the bag, the probability of getting a black ball is 0 over 18. 0 divided by 18 is equal to 0, which also means that the event of getting black ball is 0%, for the event is impossible to happen. And for our last example, problem number 5. What is the probability of throwing the ace of hearts from the standard deck of cards? Again, what is the probability of throwing the ace of hearts from the standard deck of cards? That is right. The probability of drawing the ace of hearts from the standard deck of cards is 1 over 52. Because there are 52 pieces of cards and there is only 1 ace of hearts in the deck. Excellent, grade 8 learners. In probability, we have to remember the following. The probability of an event is a number from 0 to 1. The sum of the probabilities of all the outcomes of an experiment is 1.
Also, the probability of a certain event is 1, while the probability of impossible event is 0. And lastly, the formula used in solving probability of simple event is P of E is equal to N of E over N of S. Or the probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the total number of outcomes. Now that you know the important ideas about solving problems involving probabilities of simple events, let us now see what have you learned by answering the drill on your learner's activity sheet on pages 27 to 28, numbers 1, 2, and 5. You are given 10 seconds to answer each problem. Are you ready? Again, you may type your answers on the comment section and do not forget to write your answers in lowest term. Answer the following probability problems. Number 1. A hat contains 32 marbles. Of them, 27 are red and 5 are green. If one marble is selected out of this hat, what is the probability that this marble is red? Again, a hat contains 32 marbles. Of them, 27 are red and 5 are green. If one marble is randomly selected out of this hat, what is the probability that this marble is red? You have 10 seconds to type in your answer. Excellent! The probability that the randomly selected marble is red is 27 over 32. Let us proceed to number 2. A regular 6-sided die is rolled once. What is the probability that a number less than 5 is obtained? Again, a regular 6-sided die is rolled once. What is the probability that a number less than 5 is obtained? 10 seconds starts now. The probability that a number less than 5 is obtained is 2 over 3 because the number less than 5 are 1, 2, 3, and 4. So there are 4 favorable outcomes and the total number of outcomes is 6. The probability that a number less than 5 is obtained is 4 over 6 or 2/3. Did you get the same answer? If yes, you are doing great. If not, do not worry because you still have your chance. And for number 5, in a standard deck of cards, what is the probability that you will pick a face card at random? Again, in a standard deck of cards, what is the probability that you will pick a face card at random? 10 seconds starts now. If your answer is 3 over 13, then you are right. There are 3 faces in a deck of cards: the Jack, the Queen, and the King. And there are 4 sets in a deck of cards: the Heart, Diamond, Spade, and Clover. And each set of cards has Jack, Queen, and King.
So the favorable outcome is equal to 3 times 4, which is equal to 12. And the total number of pieces of cards in a deck is 52. The probability that you will pick a face card at random is 12 over 52 or 3 over 13. Excellent grade 8 learners, but wait, there are more problems for you to answer. Number 1. What is the probability of getting a black diamond in a deck of cards? Again, what is the probability of getting a black diamond in a deck of cards? What is your answer? Very good. The answer is 0 because there is no black diamond in a deck of cards. For number 2, there are 3 red pens, 4 blue pens, 2 black pens, and 5 pink pens in a drawer. Suppose you chose a pen at random. What is the probability that the pen chosen is red or black? Again, there are 3 red pens, 4 blue pens, 2 black pens, and 5 pink pens in a drawer. Suppose you choose a pen at random. What is the probability that the pen chosen is red or black? You have 10 seconds to type in your answer. The correct answer is 5 over 14. Congratulations, grade 8 learners, for another excellent performance. For your assignment, continue answering the questions numbers 3 and 4 on page 27 of your instructional support material. If you have questions or clarifications, feel free to type it in our comment section and I will attend to it after this session through my personal account. That is all for now. I hope you learned and enjoy our lesson for today. Don't forget to send your answers to your respective math teachers. Once again, I am Teacher Mariel E. Sabado, your teacher broadcaster for today. Until next time, God bless us all. Keep safe, everyone. Bye! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Any home must be built on a solid foundation of friendship, trust, and respect. Ito ang kailangan para sa matatag na tahanan. Ipinagdiwang kamakailan ng mga membro ng Nationalist People's Coalition o NPC ang birth anniversary ng yumaong dating gobernador at statesman na si Eduardo Danding Murphy Coangco Jr. For the past 31 years of NPC's existence,
It has proven its relevance and significance to the political landscape of our country and of Tarlac. Despite the diversity of NPC, it has withstood the challenges and trials of the times. This strength came from the values and principles inculcated by my grandfather, Lolo Danding. His most valuable saying is that a political party that does not touch upon or improve the lives of the people has no reason to exist. I hope that this reminder will always be the prime intention and commitment of every member of our party. Ang aktibidad na may temang ito ang tahanan mo, noon, ngayon at sa kinabukasan, ay dinaluhan ng mga local officials sa probinsya ng Tarlac, kung saan ilan sa mga ito ay nagbigay ng kani-kanilang mga mensahe. Ang importante, makakonect ako, connected pa rin ako sa mga taga-Tarlac. And that's how he was. Someone I saw na napakataas, pero yung loob, yung kalooban niya was very, he felt the people. That's why there's no better way that andito tayo ngayon lahat ng magkakasama under his party. I'm sure he is smiling that we send our love and wishes to him, and we ask for his guidance. We are gathered here in the presence of commemorating, thanking a person na, to me, to my mind, is somebody that is very hard to forget. And I think many of you have personal relationships with this person or with his family or with probably the party that he stood for. So ako ay masaya dahil kahit na wala na si boss, nakikita ko na maari pa rin mabuo ang grupo na minahal niyang mga tao dito sa ating lalawigan. Lalo-lalo na sa 1st District. A political party that does not touch upon the lives of the people has no reason to exist. So yun po ay isinabuhay ng ating mahal na Danding Coangco. Makita lang natin ang litrato ni Boss Danding ay inspired na tayo. Di ba? Yun po ang aking paniwala. So muli, sa inyo pong lahat, kasama ko po kayo na babati at bumabati kay Boss Danding in heaven ng happy birthday. So, ulitin ko, are we all at home? Yo. Kasabay ng pagdiriwang ay ang panunumpa ng mga bagong membro ng NPC mula sa iba't ibang bayan sa probinsya ng Tarlac. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.
araw, Tarlac! Magandang araw mga kapantas! Live mula dito sa Santa Ignacia, Tarlac sa pamagitan ng live remote broadcast. Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, Ginang Patricia May Sapad Pakun, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino, ika-8 baitang. Samahan ninyo akong muli sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino. Kumusta mga kapantas? Naway nasa maayos at mabuti kayong kalagayan upang sa gayon ay muli tayong magsama-sama sa ating talakayan. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Kung gayon, ihanda na ang inyong mga learning activity sheet, ang inyong papel at panulat. Kung may katanungan ay maaari ninyong isend ang mga ito sa aking Facebook Messenger at ating sisikaping sagutan ang mga ito bago matapos ang talakayan. Kung sakaling hindi masagot ay huwag mag-alala sapagkat ito ay sasagutin ko na lamang offline. Siguraduhin lamang na nasa komportabling lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast para mapakinabangan ito. Para naman sa mga nakikinig sa radyo sa DZTC 828 Radio Pilipino, ilagay lamang sa tamang volume o lakas upang maging malinaw at maliwanag ang inyong maririnig na broadcast. Bago tayo magpatuloy sa ating bagong aralin, balikan muna natin ang tinalakay noong nakaraan. Natatandaan niyo pa ba mga kapantas? Kung gayon, ay ating balikan ang nakaraan. Para sa ating panuto, tukuyin kung ano ang hinihingi ng bawat pahayag. Maaari nyo itong sagutan sa inyong mga kwaderno sa Filipino o maaari ring i-comment sa ating Facebook live stream upang matiyak ko na inyo pang natatandaan ang talakayan noong nakaraang episode. Handa na ba kayo? Kung gayon, simulan na natin. Para sa unang bilang, ito ay isang kasabihan o motto na ginagamit sa isang negosyo o grupo ng mga tao na hindi madaling kalimutan. Uulitin ko, ito ay isang kasabihan o motto na ginagamit sa isang negosyo o grupo ng mga tao na hindi madaling kalimutan. Kung ang inyong sagot ay slogan, mahusay. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Ibigay ang 2 tipo ng slogan. Maaari nyo bang ibigay kung ano ang 2 tipo ng slogan? Kung ang inyong kasagutan ay komersyal at di-komersyal, tama ka. Pumunta naman tayo sa ikatlong bilang. Ito ay tipo ng slogan na para sa layuning panlipunan, pampolitika, pansimbahan, pangmanggagawa, pangkabataan at pangkababaihan. Uulitin ko, ito ay tipo ng slogan na para sa layuning panlipunan, pampolitika, pansimbahan, pangmanggagawa, pangkabataan at pangkababaihan. Kung di komersyal ang iyong kasagutan, magaling! Pumunta naman tayo sa ika-4 na bilang. Ito ay tipo ng slogan na may layuning kaugnay ng pagkita. Halimbawa nito ay mga slogan sa TV, commercial o print. Ito ay tipo ng slogan na may layunin kaugnay ng pagkita. Halimbawa nito ay ang mga slogan sa TV, commercial o print. Kung commercial naman ang iyong kasagutan sa ika-4 na bilang, mahusay. Pumunta naman tayo sa huling bilang. Ano-ano ang mga dapat isaalang-alang sa paggawa ng slogan? Maaari nyo bang ibigay yung 5 na dapat isaalang-alang sa paggawa ng slogan? Kung ang inyong kasagutan ay ang mga ito, una, ang mensahe ay mabisang na ipapahayag. Pangalawa, may malaking kaugnayan sa paksa. Pangatlo, napakaganda at napakalinaw ng pagkakasulat ng mga titik. Pang-4, angkop ang mga salitang ginamit sa pagbuo ng slogan. At panghuli, malinis ang pagkakabuo ng slogan. Kung yan ang iyong mga kasagutan, magaling! Binabati ko kayong lahat mga kapantas. So ngayon,
natitiyak kong handa na kayo para sa ating panibagong aralin sapagkat napagyaman mo ang iyong mga kasanayan sa iba't ibang mga gawain sa nagdaang talakayan. Isa na namang malaking hamon ang iyong haharapin at alam ko na matiwasay mo rin itong mapagtatagumpayan. Dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon mula ito sa Most Essential Learning Competencies na nabibigyang pansin ang mga angkop na salitang dapat gamitin sa isang radio broadcasting. Ulitin ko, nabibigyang pansin ang mga angkop na salitang dapat gamitin sa isang radio broadcasting. Bilang panimula, narito ang gawaing maghuhudyat sa isa na namang makabuluhang talakayan. So meron akong inihandang mga larawan at nais kong ibahagi ninyo sa comment section kung ano yung inyong nahihinuha o naiisip sa mga larawan na nasa screen. Yan, base sa mga naka-flash na mga larawan na nasa screen, anong ideya ninyo sa mga ito? Ayan, maaari nyo i-comment sa ating FB live stream kung ano ang inyong nahihinuha o naiisip sa mga larawang nasa screen. Ayan, so ayon kay Princess Nicole ng Santa Ines, ayan, mga DJ or mga disc jockey. Next naman ay komento mula kay Dale Rodriguez ng San Roque. Ito ay mga estasyon sa radyo. So mahusay mga kapantas. Ngayon naman, ikalawang katanungan. Ano naman ang inyong paboritong estasyon sa radyo? Maaari nyo bang ibahagi ang inyong mga paboritong estasyon sa radyo? Ayan, may mga nagko-comment ng 1FM at ayan, syempre ang DZTC 828 Radio Pilipino. Maraming salamat sa mga nag-comment. So base sa mga ibinigay ninyong mga estasyon ng radyo, bakit nyo ito nagustuhan? Sige, bakit nyo ito nagustuhan? Maaari nyo bang ibigay ang inyong mga opinion kung bakit nyo napili ang mga sumusunod or ang inyong mga nasabing mga paboritong estasyon sa radyo? Ayan, ayon kay Michael Facun, nakatutok siya lagi sa 1FM dahil madalas niyang naririnig ang mga paborito niyang kanta. Ayan, maraming salamat sa iyong pagbabahagi. Ayon naman kay George Luis, nakatutok naman siya palagi sa DZTC 828 Radio Pilipino sapagkat nakakapagbahagi ito ng kaalaman na magagamit nila sa kanilang kinabukasan. So maraming salamat sa ating mga kapantas na nagbabahagi ng kanilang mga paboritong estasyon sa ating comment section. So batid ko naman na lahat sa ating mga kapantas ay mahilig makinig ng radyo dahil nagiging libangan na rin natin ito. Kaya may kanya-kanya kayong paboritong estasyon sa radyo o di kaya ay may mga iniidolo kayong mga DJ sa radyo. So binabati ko kayong lahat sa matagumpay na pagtuklas at pagkilala sa ating panibagong paksa. Ngayon, akin nang natitiyak na handang-handa na ang lahat para sa ating panibagong aralin. Halina't ating talakayin ang mga salitang ginagamit sa radio broadcasting. So ano nga ba yung radio broadcasting? Ang radio broadcasting ay isang pamamaraan na ginagamitan ng mga waves sa pamamagitan ng paggamit ng radyo. So layunin nito ang pagpapalaganap na impormasyon sa mas nakararaming tagapakinig. Ngunit sa pagtuklas natin ng mga salitang ginagamit sa radio broadcasting ay mayroong twist. Okay? So kayo ang tutuklas ng mga salita batay sa mga makikita ninyong larawan at jumbled letters. Handa na ba kayo mga kapantas sa ating gawain na pinamagatang 4 picks, what word? Kaya para sa unang bilang, ayan, naka-flash na sa ating screen. Ano kaya ang mabubuong salita? Kung ang inyong sagot ay billboard, mahusay. Dahil ang billboard ay ang pagsisimula ng pagsasahimpapawid ng himpilan ng radyo o telebisyon. Next naman, na 4 picks, what word? Tukuyin kung ano ang mabubuong salita base sa mga nakikita ninyong larawan.
Kung ang inyong sagot ay copy, tama. Ang copy naman ang taguri sa script o manuskrito. Kasunod na 4 picks, what word? Ayan, so ito ay sobrang dali lamang. No? Kung ang inyong sagot ay DJ, magaling. Ito naman ay tawag sa personalidad sa radyo. Kasunod, 4 picks, what word? Ayan. Kung ang inyong sagot naman dito ay headphones, mahusay. Ang headphones ay ginagamit ng radio announcer para mapakinggan ang pagsahimpapawid ng programang panradyo. Kasunod naman, ayan, 4 picks, what word? Ano kaya ang mabubuo? Kung ang inyong sagot ay acoustics, tama ka. Ito ay tumutukoy sa kalinawan at kalidad ng tunog kung saan napapakinggan ang pagsasahimpapawid ng himpilan ng radyo. Kasunod naman, ano kaya ang mabubuo dito sa 4 picks, what word? Kung ang inyong sagot ay copywriter, tama. Ang copywriter naman ang tawag sa sumusulat ng script sa radio at TV. Kasunod, 4 picks, what word? Kung ang inyong kasagutan sa bilang na ito ay Q, tama ka. Ang Q ang tawag sa hudyat para sa announcer upang magsimulang magsalita bago umere sa radyo. Kasunod naman, 4 picks, what word? Kung ang iyong kasagutan ay dead air, ito naman ang pagkakataong walang naririnig na anumang tunog sa isang programang panradyo habang umiere. Kasunod, 4 picks, what word? Ano kaya ang mabubuo base sa mga jumbled letters at mga larawan na nasa screen? Kung ang iyong kasagutan ay call letters, mahusay. Ang call letters ang tinatawag na station ID o pangalan ng himpilan ng radyo. Kasunod naman, 4 picks, what word? Ano kaya ang word na mabubuo? Kung ang iyong sagot ay ad-libbing, mahusay. Ang ad-lib or ad-libbing ay tawag sa pahayag na sinasalita ng announcer ngunit hindi naman kabilang sa script. So, yun ay tinatawag na ad-libbing. Next naman, 4 picks, what word? Ayan, base sa mga larawan, ang nabuong salita ay tama ka. Ito ay microphone or mic. Ang microphone ay isang instrumentong naghahatid ng boses. Kasunod naman, ayan, nakikita ko sa comment section na maraming nakakatama ng kanilang mga kasagutan. Mahusay. Next naman, 4 picks, what word? Ano kayang salita ang mabubuo dito sa mga larawan? Kung ang iyong sagot ay band, tama ka. Ang band ang tawag sa wavelengths ng tunog. Kasunod naman, yan, 4 picks, what word? Kung ang iyong sagot dito ay bed, tama ka. Ito ang tawag sa mga tunog o musikang nilalapat sa radio broadcasting. Ayan, second to the last na 4 picks, what word? Ano kaya ang mabubuong salita? Kung ang iyong sagot ay bumper, tama. Ito ang mga pre-recorded voice-over music na ginagamit sa transition sa isang segment papunta sa susunod. At pinakalas sa ating 4 picks, what word? Maaari nyo bang tukuyin kung ano ang mabubuong salita? Kung ang inyong sagot ay broadcasting, mahusay mga kapantas. Ang broadcasting ay isang pagsasahimpapawid ng electromagnetic signal sa pamamagitan ng airwaves katulad ng programang pantelebisyon at panradyo. So base sa ating talakayan,
patungkol sa mga salitang ginagamit sa radio broadcasting, tiyak na inyong masasagutan ang ating laro na tatawagin nating fact or bluff. Iwalitin ko, ito ay tinatawag na fact or bluff. Upang matiyak ko na kayo ay nakinig base doon sa mga ibinigay kong mga salitang ginagamit sa radio broadcasting. So para sa inyong mga kasagutan, maaari nyo itong isulat sa inyong kwaderno sa asignaturang Filipino o di kaya ay i-comment sa ating Facebook live stream. So unang bilang. Ang disc jockey ang tawag sa mga personalidad sa radyo. Is it a fact or bluff? Ikalawang bilang. Ang mga tunog o musikang inilalapat sa radio broadcasting ay tinatawag na acoustics. Ulitin ko, ang mga tunog o musikang inilalapat sa radio broadcasting ay tinatawag na acoustics. Fact or bluff? Ikatlong bilang, ang ad-libbing ay nagsisilbing hudyat para sa announcer upang magsimulang magsalita bago umere sa radyo. Uulitin ko, ang ad-libbing ay nagsisilbing hudyat para sa announcer upang magsimulang magsalita bago umere sa radyo. Ito ba ay fact or bluff? Ikaapat na bilang, ang billboard ay tinatawag ding station ID o pangalan ng himpilan ng radyo. Ang billboard ay tinatawag ding station ID o pangalan ng himpilan ng radyo. Is it a fact or bluff? At para sa huling bilang, bago tayo mag-check, ang broadcasting naman ay ang pagsasahimpapawid ng electromagnetic signals sa pamamagitan ng airwaves katulad ng programang pantelebisyon at panradyo. Ulitin ko, ang broadcasting naman ay ang pagsasahimpapawid ng electromagnetic signals sa pamamagitan ng airwaves katulad ng programang pantelebisyon at panradyo. Yan. So ngayon ay ating iwasto na ang inyong mga kasagutan. So narito na ang mga susi sa pagwawasto. So number 1, ito ay fact. Number 2 naman, ito ay bluff. Number 3, ito ay bluff. At para sa ika-4 na bilang, ito ay bluff. Para naman sa huling bilang, sa ating fact or bluff ay, ang tamang sagot ay fact. Okay, so mahusay mga kapantas. Para naman sa ating kasunod na gawain sa pagkatuto, narito ang ating panuto. Okay, makinig ng mabuti. Hanapin sa hanay B kung ano ang tinutukoy ng bawat pahayag sa hanay A. Uulitin ko, hanapin sa hanay B kung ano ang tinutukoy ng bawat pahayag sa hanay A. Para sa unang bilang, ito ay taguri sa script o manuskrito. Hanapin sa hanay B kung ano ang tamang sagot. Para sa ika-2 bilang, tawag sa sumusulat ng script sa radio at TV. Ikalawang bilang, tawag sa sumusulat ng script sa radio at TV. Ikatlong bilang, instrumentong naghahatid ng boses. Tatlong bilang, instrumentong naghahatid ng boses. Pang-apat, tawag sa wavelengths ng tunog. Tawag sa wavelengths ng tunog. Ikalimang bilang, tawag sa hudyat para sa announcer upang magsimulang magsalita bago umere sa radyo. Hanapin lamang sa hanay B ang mga kasagutan. Yan, maaari ninyong isend sa ating Facebook live stream ang inyong mga kasagutan sa ating matching tayo. Yan, ihanda ng inyong mga panulat upang iwasto ang inyong mga sagot. So, narito ang susi sa pagwawasto. Unang bilang, ito ay letrang C. Ikalawang bilang, ito ay letrang A. Ikatlong bilang, ito ay letter E. Ika-4 na bilang, ito ay letter B.
At para sa huling bilang, ito ay letter D. Ayan, binabati ko na kayong lahat mga kapantas dahil ako'y nagagalak dahil masigasig kayo na sumagot sa ating mga gawain ngayong araw. So maraming salamat sa mga nagbigay ng kanilang mga komento at kasagutan. Alam kong kayo ay nakakuha ng mataas na puntos sa ating mga gawain. So nais kong palakpakan ninyo ang inyong mga sarili dahil lubos akong natutuwa sa inyong paglahok sa ating talakayan ngayong episode. Naway tumatak sa inyong puso't isipan ang ating mga pinag-aralan sa araw na ito. Mga kapantas, sabayan ninyo akong balikan kung ano nga ba yung mga paksang tinalakay natin ngayon sa ating episode sa hapong ito. Ano nga ulit yung paksang tinalakay ngayon? Maaari nyo bang i-comment sa ating Facebook live stream? Magaling! Ayan, ang mga tinalakay natin ay ang mga salitang ginagamit sa radio broadcasting. So mahalagang malaman natin yung mga termino at mga salitang ginagamit sa larangan ng pagbo-broadcast sa radyo upang lumawak, umunlad at lumago ang ating mga kaalaman sa pagpapalawak ng ating bokabularyo na atin din magagamit sa ating pang-araw-araw na pakikipagtalastasan. Ayan, so siguraduhin palagi kayong tumutok sa ating paaralang panghimpapawid at laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Kung may katanungan, i-type lamang ang mga sumusunod na naka-flash sa ating screen. At sisikapin ko itong sagutan offline. I-type lamang ang #kapantas, ang inyong tanong, pangalan, baitang, at paaralan. Ako si Ginang Patricia May Sapad Pakul, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-8 baitang. Hanggang sa muli! Kabahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Handa ka na bang pumasok sa mundo ng sports? Kung ready ka na, welcome sa headquarters ng Usapang Sports. Sports-minded,
Saksihan ang inspiring, unfiltered moments kasama ang mga paborito mong athletes and sports legends at ang mga secrets to win mula mismo sa mga bigating coaches. Sports-minded, uplifting stories, breathtaking adventures, and real-life conversations on and off the court. This is your exclusive access to the celebrities of sports. Sports-minded. Sabado, alas 11 ng umaga sa Radyo Pilipino at alas 12 ng tanghali sa 1FM. Mapapanood rin sa Radyo Pilipino at 1FM Facebook pages. Sports-minded. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo,
ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Margie M. Pelingon, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Bamban, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagbubuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang pagtalakay sa ating aralin, napag-aralan natin ang tungkol sa personal na pahayag ng misyon sa buhay. Upang subukin kung inyo pang natatandaan ang ating napag-aralan, magbibigay ulit ako ng ilang katanungan. Maaari ninyong i-type ang inyong mga kasagutan sa chat box sa ating Facebook Live upang ito ay aking mabasa. Para sa unang katanungan, bakit mahalaga sa tao ang magkaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay? Basahin natin ang sagot mula kay Lolita Manaloto ng Capas National High School. Ang sabi niya, Ma'am, dahil ito po ang magsisilbing gabay niya sa kanyang paglalakbay dito sa mundo. Tama! Mahusay, anak! Heto naman ang ating ikalawang katanungan. Ano-ano ang mga kakayahan ng tao bilang persona? Heto ang sagot mula kay Maria ng Tarlac National High School Annex. At ayon sa kanya, may kakayahan pong mag-isip ng mas malalim at makabuluhan na bagay, hindi lang para sa sarili, kundi para sa iba. Tama! Ito nga ay isa sa mga kakayahan ng tao bilang persona. Basahin naman natin ang sagot ni Norma ng Victoria National High School. Sabi niya, ang tao po bilang persona ay may kakayahang kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari sa kanyang buhay. Dahilan upang matimbang niya ang mga bagay na mas mahalaga at kapaki-pakinabang na kanyang pipiliing gawin sa kanyang misyon sa buhay. Mahusay na mahusay! Basahin naman natin ang huling kasagutan mula kay Jasmine ng Dapdap High School. Ang sagot niya ay, ang tao po bilang persona ay may kakayahan na magmahal na kung saan ito ang pinakamahalaga niyang katangian na dapat malinang at gamitin upang makamit niya ang kanyang kaganapan. Magaling! Maraming salamat sa lahat ng nakilahok sa ating pagbabalik-aral. Naniniwala ako na natatandaan niyo pa ang mahahalagang punto sa ating nakaraang talakayan.
Ngayon ay handa na ba kayo sa huling paksa na may pamagat na personal na pahayag ng misyon sa buhay? Simulan na natin ang talakayan. Noong nakaraang talakayan ay binigyang diin natin ang personal na pahayag ng misyon sa buhay or PPMB. Ito ay katulad ng isang personal na kredo o isang motto na nagsasalaysay kung paano mo ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Nagkaroon din kayo ng ideya kung paano ka makakagawa ng iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Dahil sa isang halimbawa na ginawa ng isang guro tungkol sa kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay. Sa hapong ito, kayo ay bubuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Mahalagang malaman na ang pagbuo ng PPMB o personal na pahayag ng misyon sa buhay ay makapagbibigay ng direksyon sa iyong buhay upang pagtahak mo ng iyong misyon patungo sa iyong bukasyon ay maging malinaw na nakapagbibigay ito sa iyo ng kaganapan bilang tao. Ang pagkakaroon ng mga hakbang sa pagtupad ng personal na misyon sa buhay ay lubos na makatutulong upang matiyak ang tagumpay. Ilan sa mga dapat isaalang-alang sa paggawa ng mga hakbang sa pagtupad ng mga personal na misyon sa buhay ay ang mga sumusunod. Una, tiyakin kung ang pagpapasyang gagawin ay makatutulong sa pag-abot ng iyong misyon. Susunod naman ay mahalagang kilala natin ang ating mga sarili upang matiyak ang pagpili sa mga naisin sa buhay. At pangatlo, magtala kung kailan at gaano katagal gugugulin o gagawin ang mga hakbang upang magkaroon ng ideya sa tiyak na pag-abot ng mga personal na misyon. Sa paglikha ng personal na misyon sa buhay, makatutulong na magkaroon ka ng pansariling pagtataya o personal assessment sa iyong kasalukuyang buhay. Ang resulta nito ay magiging kapaki-pakinabang sa iyong mapanagutang pasya at kilos. Narito ang mga dapat isaalang-alang sa pansariling pagtataya. Una, suriin ang iyong ugali at katangian. Simulan mo ang paggawa ng iyong personal na misyon sa pamamagitan ng pagtatala ng iyong mga ugali at mga katangian. Ang pangunahin mong katangian ang magpapakilala sa iyo kung sino ka. Paano ka naaapektuhan ng mundo na iyong ginagalawan? Ano ang mahalaga sa iyo? At paano ka kumikilos para sa iyong gagawin na pagpapasya? Ikalawa, tukuyin ang iyong mga pinapahalagahan. Kailangan maging maliwanag sa iyo kung saan nakabatay ang iyong mga pagpapahalaga. Kung nakatuon ang iyong lakas, oras at panahon, ang iyong mga pinahahalagahan ang magiging pundasyon mo sa pagbuo ng PPMB. Ikatlo, ipunin ang mga impormasyon. Sa iyong mga impormasyon na naitala,
laging isaisip na ang layunin ng paggawa ng personal na misyon sa buhay ay mayroong malaking magagawa sa kabuuan ng iyong pagkatao. Ito ang magbibigay sa iyo ng tamang direksyon sa landas na iyong tatahakin. Ang pagsulat ng PPMB ay hindi madalian o nabubuo lamang sa ilang oras. Ito ay kailangan mong pagnilayan, paglaanan ng sapat na oras o panahon at ibigay mo ng buo ang sarili sa iyong ginagawa. Sa oras na ito ay mabuo mo, ito ang magiging saligan ng iyong buhay. Magkakaroon ka ng pagbabago sapagkat ang lahat ng iyong gagawin o iisipin ay nakabatay na dito. Sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, ito dapat ay nakatuon sa kung ano ang nais mo na mangyari sa mga taglay mong katangian at kung paano makakamit ang tagumpay gamit ito. Heto naman ang mga hakbang sa pagsulat at pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Una, isulat kung ano ang pinaka-importante para sa iyo. Umpisahan mo sa pagsasaalang-alang kung sino ka at ano ang nais mong mangyari para sa iyong sarili. Isulat kung ano ang pinaka-importante sa iyo at ano ang pinakamadamdamin o passionate tungkol sa iyo. Isaalang-alang din kung ano o sino ang pinahahalagahan mo at kung paanong may koneksyon sa iyo ang tao o bagay na iyong pinahahalagahan. Okay, susunod. Maging malinaw sa iyong pinaka-importanteng layunin. Magbigay ng oras o panahon para magnilay at isulat ang iyong malaking personal at profesional na layunin. Tanungin mo ang iyong sarili, ano nga ba ang pinakamahusay na bersyon sa buhay mo ang makikita kasama ang iyong relasyon sa kapwa, ang iyong mga nakamtan sa buhay, at ang iyong karera sa buhay. Heto ang mga tanong na pwede mong itanong sa iyong sarili. Una, ano bang kalidad o katangian ang gusto mong maipamalas ng ibang tao para sa iyo? Pangalawa, saan nga ba patutungo ang iyong karera sa buhay? Pangatlo, ano ba ang gusto mong makamtang propesyon? Pang-apat, ano ba ang gusto mong makamtan sa sarili mo o sa iyong komunidad? Humanap ng isang mapagkakatiwalaang tao. Maaaring matalik na kaibigan, kapamilya, mentor o guro na pwedeng kausapin at handang magbigay ng payo at makinig sa iyo. Itanong mo kung ano ang sa tiningin nila ang pinakakalakasan mo bilang tao. Ano nga ba ang nakikita nila na mas kakaibang abilidad mo kumpara sa iba? Isaalang-alang mo kung ano at paano ka ilarawan ng ibang tao. Sumulat ng salita na naglalarawan sa iyong sarili kapag naiisip ka nila. Pang-apat,
Kilalanin at isaisip ang pamanang iyong maaaring iwanan. Mahalagang alamin o isaalang-alang ang legasiya o pamanang iyong maiiwan sa mundo at ang iyong kasanayan kung paano ito maisasagawa. May mga katanungan na maaari mong itanong sa iyong sarili upang makapagsimula. Ano bang nais mo na maging kakaiba sa sitwasyon ngayon at sa darating pang panahon kapag ikaw ay wala na sa mundo? Pangalawa, ano bang minimithi o ninanais mong magawa, mabago at mapanatili na pangmatagalan? Pangatlo, sino ang gusto mong makinabang sa iyong kakaibang abilidad, kasanayan, talento at talino? Ano o kaninong kasanayan o kaalaman ka maaaring magbase o magsangguni upang makamtan ang iyong kagustuhan o minimithi ng iyong puso? Ano ang iyong isinasaalang-alang na halaga o purpose ng iyong buhay? Sunod, ano ang kakaibang abilidad, kasanayan, talento, talino, at katangian na maaari mong ialay o ibigay? At ang pang-anim, anong misyon o bisyon na kung saan ikaw ay nakakaramdam na ikaw ay nagaganyak o motivated? Sa pamamagitan nila ay handang-handa ka na upang makabuo ng iyong sariling personal na pahayag ng misyon sa buhay. Kaya mga anak, mahalagang tandaan na ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, mahalagang malaman na ang pagbuo ng PPMD o personal na pahayag ng misyon sa buhay ay makapagbibigay ng direksyon sa iyong buhay. Upang sa pagtahak mo ng iyong misyon patungo sa iyong bokasyon ay maging malinaw na nakapagbibigay ito sa iyo ng kaganapan bilang tao. Ikalawa, dapat isaalang-alang sa paggawa ng mga hakbang sa pagtupad ng mga personal na misyon sa buhay ay ang mga sumusunod. Una, tiyakin kung ang pagpapasyang gagawin ay makatutulong sa pag-abot ng iyong misyon. Ikalawa, mahalagang kilala natin ang ating mga sarili upang matiyak ang pagpipili sa mga naisin sa buhay. Ikatlo, magtala ka kung kailan at gaano katagal gugugulin o gagawin ang mga hakbang upang magkaroon ng ideya sa tiyak na pag-abot ng mga personal na misyon. Ikatlo, sa pagsasaalang-alang mo sa iyong mga pansariling pagtataya, ay kailangan mong suriin ang iyong ugali at katangian. Tukuyin ang iyong mga pinahahalagahan at tipunin mo ang mga impormasyon. At ikaapat, sa mga hakbang sa pagsulat ng iyong PPMB ay isulat mo ang pinaka-importante. Maging malinaw ka sa iyong layunin, humanap ng mapagkakatiwalaang tao at kilalanin at isaisip ang pamanang iyong maaaring iwanan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos.
Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. At sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo para sa ating panuto. Isulat ang salitang tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng wastong pahayag. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng di wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Okay, para sa ating unang bilang. Sa pagbuo ni Constancia ng personal na pahayag ng misyon sa buhay o PPMB, ay nalaman niya na ito ang magbibigay direksyon sa kanyang buhay, sa pagtahak sa kanyang misyon, patungo sa kanyang bokasyon, hanggang sa pagtuklas ng kanyang kaganapan bilang tao. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Okay, nasa ikalawang bilang na tayo. Tinunod ni Mayan ang sinabi ng kanyang guro na sa paggawa ng kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay lubos na makatutulong ito upang matiyak ang tagumpay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Okay, nasa ikatlong katanungan na tayo. Naniniwala sa Kriste na hindi na kailanman pwedeng baguhin ang kanyang ginawang personal na pahayag ng misyon sa buhay. Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay mahusay. Okay, nasa ikaapat na katanungan na tayo. Sinimulan ni Eduardo ang paggawa ng kanyang PPMB o personal na pahayag ng misyon sa buhay sa pamamagitan ng pagtatala ng mga score sa paglalaro ng Mobile Legend at pagtitiktok. Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay magaling. Yes, nasa ikalimang katanungan na tayo, mga bata. Matalik na kaibigan ni Angel si Ashley. At sa paggawa ni Angel ng kanyang PPMB, ay isa si Ashley sa mga taong pinagkatiwalaan niya dahil handa itong makinig sa mga saya at hinaing nito sa buhay. Kung ang iyong sagot ay tama, magaling. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Ako ay naghanda, mga bata, ng ating mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam sa toong panuroang 2021-2022
ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid sa aming mga leaders at kasamahang guro sa SDO Tarlac Province sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod tangi. Kudos! Sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac Management and Staff, pagpupugay sa guidance, sa technical assistance, and leadership. Well, appreciated po. Sa aming pamilya, na aming number 1 fan, at sa inyo, mga anak, na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam, Ginang Margie M. Pilingon, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhing ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay. Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw ikaw pa rin. For richer, for poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. Promise. Pexman. Ligtas para sa lahat. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to our TarlakHenyo here on our RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZ Radyo Pilipino Tarlac and now on Channel 100 of Converge Cable TV. Live here at Cavite Tarlac via remote live broadcast. I am Teacher Well M. Dulay, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study, away from noise and distraction. Then check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear the discussion clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and of course, your pen. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding our lesson, you can leave your question in the comment section of our Facebook Live. Before we proceed to our new lesson, allow me to share with you one quotation. Do everything without complaining. Love and enjoy learning. Grow as an individual. Let us forget that all of us have the opportunity and responsibility to grow as a person, develop a teachable spirit and heart. Now let us move on to the most essential learning competency of our topic. Here it is. Explain how heat transfer and energy transformation make heat. In our lessons, we will be discussing heat transfer, energy transformation, how heat transfer and energy transformation make heat, thermal pollution, and ways to reduce such pollution. Moving on, we also have the objectives of the lessons. At the end of the lesson, the students will be able to 1. Explain how heat transfer and energy transformation make heat engines like geothermal power plants, and give ways of reducing thermal pollution in our environment that is produced from heat engines. At this point of time, we will start our lesson with a short review regarding the previous lessons on the heat engine and different types of geothermal power with the teacher broadcaster science grade 9 Sir Joanne Reyes. Are you now excited to learn? Let us begin. Allow me to challenge you with your previous lesson with teacher Joanne to check if you still remember some points in the lessons on heat engine and types of geothermal. Now let's have a short quiz about heat engine and types of geothermal power plant. You can write your answer in the comment section of our Facebook Live. Are you ready? Here's the direction. Read and understand the questions and write the letter of your answer. Let's begin. What is the process that occurs in a heat engine cycle? Letter A. Heat is transferred from furnace to boiler. B. Work is produced in turbine rotor. C. Steam is considered condensed in a condenser. Or D. All of the above. I repeat the question. What is the process that occurs in a heat engine cycle? A. Heat is transferred from furnace to boiler. B.
Work is produced in turbine water. C. Steam is condensed in a condenser. Or D. All of the above. The correct answer is letter D. Well done, learners. Keep it up. For our next question, what is the function of a heat engine? A. Converts chemical energy to mechanical energy. B. Converts thermal energy to mechanical energy. C. It converts mechanical energy to chemical energy. Or D. It converts thermal energy into chemical energy. Repeat the question. What is the function of a heat engine? A. It converts chemical energy to mechanical energy. B. It converts thermal energy to mechanical energy. C. It converts mechanical energy to chemical energy. Or D. It converts thermal energy into chemical energy. The correct answer is letter B. Very good, learners. Now let us proceed to the next question. Which of the following plants runs a binary cycle? A. Vapor-dominated plant. B. Liquid-dominated high-temperature plant. C. Liquid-dominated low-temperature plant. Or D. All of the above. I repeat the question. Which of the following plants runs a binary cycle? A. Vapor-dominated plant. B. Liquid-dominated high-temperature plant. C. Liquid-dominated low-temperature plant. Or D. All of the above. The correct answer is letter A. Well done. Keep it up, learners. Moving on to our next question. What is the advantage of a binary cycle power plant among various types of geothermal power plants? A. It is used steam from the earth. B. It requires a lower heat temperature to work. C. It requires a higher heat temperature to work. D. It is more expensive. I repeat the question. What is the advantage of a binary cycle power plant among various types of geothermal power plants? A. It uses steam from the earth. B. It requires a lower heat temperature to work. C. It requires a higher heat temperature to work. Or D. It is more expensive. The correct answer is letter B. Very good. We've got the correct answer. For our last question, what is the function of a heat engine cycle? A. To produce work continuously at the expense of output to the system. B. To produce work continuously at the expense of heat input to the system. C. To heat input continuously at the expense of heat input to the system. D. To heat input continuously at the expense to produce work to the system. I repeat the question. What is the function of a heat engine cycle? Letter A. To produce work continuously at the expense of output to the system. B. To produce continuous work continuously at the expense of heat input to the system. C. To heat input continuously at the expense of heat input to the system. Or D. To heat input continuously at the expense to produce work to the system. The correct answer is letter B. Very good, students. Well done, grade 9 learners. You're all amazing. I can see that you really understood your lessons with teacher Joanne Reyes. At this point of time, let us now define and discuss heat transfer and energy transformation. What is a heat transfer? Heat transfer is classified into various mechanisms such as thermal conduction, thermal convection, thermal radiation, and transfer of energy by phase changes. It is also defined as any or all of several kinds of phenomena, considered as mechanisms that convey energy and entropy from one location to another. The specific mechanisms are usually referred to as convection, thermal radiation, and conduction. In engineering contexts, the term heat is taken as synonymous to thermal energy. This usage has its origin in the historical interpretation
of heat as fluid or caloric that can be transferred from various causes, and that's also common in the language of layman and everyday life. The transport equation for thermal energy of Fourier's law, mechanical momentum, Newton's law for fluids, and mass transfer, fixed laws of diffusion, are similar and analogous among these three transport processes have been developed to facilitate prediction of conversion from any one to the others. Also possible is the transfer of heat by a combination of conduction and thermal radiation. In convection, the internal energy is carried between bodies by a moving material carrier. In solids, conduction is mediated by the combination of vibration and collisions of molecules, of propagation and collisions of phonons, and of diffusion and collision of free electrons. How about energy transformation? Energy transformation is also known as energy conversion. It is the process of changing energy from one form to another. In physics, energy is a quantity that provides the capacity to perform work. Example, lifting an object, or provides heat. In addition to being converted, according to the law of conservation of energy, energy is transferable to a different location or object, but it cannot be created or destroyed. The energy in many of its forms may be used in natural processes or to provide some services to society such as heating, refrigeration, lighting, or performing mechanical work to operate machines. For example, to heat a home, to furnish burns fuel, whose chemical potential energy is converted into thermal energy, which is then transferred to the home's air to raise its temperature. We've learned that heat transfer and energy transformation are very helpful to our everyday life. We've been enjoying its contribution to make our lives easier. My question is, how heat transfer and energy transformation make heat engines? Let us discuss the process of energy transfers and transformations. The main energy transformations in geothermal power stations are thermal to mechanical, kinetic to electric. A geothermal power plant gets energy from the heat deep below the surface of the earth. Shafts, wells are drilled down, often as deep as several kilometers. One to pump water down to the hot rocks, and another nearby which will allow the heated water or steam to rise up. The steam is then used to spin electricity turbines, which is connected to a generator that generates electricity. The heat must be carried to the surface by fluid circulation, either through magma conduits, hot springs, hydrothermal circulations, oil wells, drilled water wells, or a combination of these. This circulation sometimes exists naturally where the crust is thin. Magma conduits bring heat close to the surface, and hot springs bring the heat to the surface. If no hot spring is available, a well must be drilled into a hot river. Heat is the resultant or product of an energy transformation. Therefore, this type of energy transformation is what being used by geothermal plants. In particular, the steam released by a geosource will be transformed into mechanical energy, which will then create energy to make an electricity generator operate. Heat engines enable heat energy to be converted to kinetic energy through the medium of working fluid. Heat is transferred from the source through working fluid in the heat engine and into the sink, and in this process, some of the heat is converted into work. Energy transfer is the movement of energy from one location to another. Energy transformation is when energy changes from one type to another. While energy can be transferred or transformed, the total energy always remains the same. In nature, energy transfers and transformation happen constantly, such as in coastal dune environment. When thermal energy radiates from the sun,
it hits both the land and the ocean. But water has a specific high heat capacity, so it heats up slower than land. This temperature difference creates a convection current, which then manifests as wind. This wind possesses kinetic energy, which it can be transferred to grains of sand on the beach by carrying them a short distance. If the moving sun hits an obstacle, it stops due to the friction created by the contact. And its kinetic energy is then transformed into thermal energy or heat. Once enough sun builds up over time, these collisions can create sand dunes and possibly even an entire dune field. Though it may not always be of use, energy transfers and transformations constantly happen all around us and are what enable life as we know it to exist. We've discovered the importance of heat transport and energy transformation to heat engines like the thermal power plant. Do you believe that there are bad side of it? You're right. It is called thermal pollution. What is a thermal pollution? In layman's term, thermal pollution is when an industry or other human-made organization takes in water from natural source and either pulls it down or heats it up. They then eject the water back into the natural resource, which changes the oxygen levels and can have disastrous effects on local ecosystems and communities. Thermal pollution is defined as a sudden increase or decrease in temperature of natural body of water, which may be ocean like lake or pond human influence. Plants that produce different products or waste water facilities are often the culprits of massive exodus of thermal. What are the sources of thermal pollution? Nuclear power plant, coal-fired power plant, industrial effluents, domestic sewage, hydroelectric power, and thermal power plants. How about the harmful effects of the thermal pollution? Number 1, reduction in dissolved oxygen, change in water properties, increase in toxicity, disruption of biological activities, and damage of biotic organisms. How can thermal pollution be prevented? First in line, we have cooling ponds. Cooling ponds or reservoirs are the simplest methods of controlling thermal discharges. In cooling ponds, heated effluents on the surface of water maximize the dissipation of heat to the atmosphere and minimize the area and volume of water. Next, we have cooling towers. Cooling towers are designed to control the temperature of water to make the cooling process more effective. Cooling towers are mainly used to dissipate the recovered waste heat to eliminate the problems of thermal pollution. Number 3, we have artificial lake. Artificial lakes are man-made water bodies that offer possible alternative. The heated effluents may be discharged into the lake at one end, and the water may be withdrawn from the other end for cooling purposes. The heat is eventually dissipated through evaporation. However, these lakes have to be rejuvenated continuously. Next in line is water. Industrially, treated water can be recycled for domestic use or industrial heating that the problem of thermal pollution can be mitigated. Lastly, other applications. The thermal discharge, rejected heat of power plants can be used in other purposes like industrial and space heating, biological applications such as soil warming, fish culture, livestock shelters, and heating greenhouses. Most of these potential physical applications are applicable in colder regions or locations. Learning is really fun. Keep it up. Great done, learners. We're doing great. Great future is waiting for you. Stay focused and enjoy every moment. Now let us see if you still remember anything about our lessons. We will have a very short quiz
You can write your answer in the comment section of our Facebook Live. Here's the direction. Write true if the statement is correct and false if the statement is not correct. Are you ready, grade 9 learners? For our number 1 statement, cooling towers are mainly used to dissipate the recovered waste heat to eliminate the problems of thermal pollution. Is it true or false? I repeat. Cooling towers are mainly used to dissipate the recovered waste heat to eliminate the problems of thermal pollution. True or false? The correct answer is true. Well done, grade 9 learners. For next statement, cooling pond alone is less desirable as well as inefficient in terms of air-water contact. True or false? I repeat, cooling pond alone is less desirable as well as inefficient in terms of air-water contact. True or false? The correct answer is true. Very good, learners. For number 3 statement, in artificial lake, the heat is eventually dissipated through evaporation. True or false? I repeat, in artificial lake, the heat is eventually dissipated through evaporation. True or false? The correct answer is true. You are correct. Number 4 statement. Industrially treated water cannot be recycled for domestic use or industrial heating, that the problem of thermal pollution can be mitigated. True or false? I repeat, industrially treated water cannot be recycled or industrial heating that the problem of thermal pollution can be mitigated. True or false? The correct answer is false. For our last statement, mechanical energy, including kinetic energy and potential energy, is a type of energy transformation. True or false? Mechanical energy, including kinetic energy and potential energy, is a type of energy transformation. True or false? The correct answer is true. Excellent, learners. You're amazing, grade 9 learners. Well done. Let us sum up today's lesson. Energy transfer is the movement of energy from one location to another. Energy transformation is when energy changes from one type to another. While energy can be transferred or transformed, the total energy always remains the same. Thusly, if you want to promote the thriving environment that surrounds marine biology, then the attitude around thermal pollution needs to take a drastic turn. Okay? I hope that you've learned something substantial from today's lesson. Thank you for your time and participation. For your assignment, make a reflection concerning on the effects of thermal pollution and ways to reduce its harmful effects. I repeat, make a reflection concerning on the effects of thermal pollution in ways to reduce its harmful effects. Just keep on tuning to our radio station, TZ Radio Filipino Tarlac, and keep watching on our RTV Tarlac channel 26. Always keep safe and keep on learning. I hope you've learned a lot today. I'm Teacher Well, your science teacher, grade 9 anchor teacher for today. I would like to share these quotes. We're bringing influences every day, and the life that you live proves what's on the inside of you. You cannot change that. It reflects, every person reflects outside what he is inside. God bless everyone. Have a nice day. Bahagi mo Radyo Pilipino saan man
mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radio Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi Mo Radio Pilipino. Radio Pilipino. Namahagi ng tulong para sa mga magsasaka ng Concepcion Tarlac ang Department of Agriculture. Tinatayang nasa 383 na sako ng abono ang ipinamahagi sa pamumuno ng Municipal Agriculture Office ng Bayan, katuwang ang DA. Ang mga abono ay ipinamahagi sa mga membro ng Registry System for Basic Sector in Agriculture mula sa iba't ibang barangay sa Concepcion. Dagdag pa rito, ang mga magsasaka na nakatanggap ng libreng abono ay ang mga naapektuhan ng nakaraang bagyo. Isinagawa kamakailan ang payout para sa 760 na tupad beneficiaries sa lungsod ng Tarlac. Ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD ay isang programa ng Department of Labor and Employment o DOLE na may layo na magbigay ng tulong o pagkakitaan sa loob ng 10 araw. Ang isinagawang payout ay pinangunahan ni Tarlac 2nd District Congressman Christian Yap, katuwang ang mga kinatawan ng DOLE. Sumailalim naman kamakailan ng munisipalidad ng Moncada Tarlac sa Seal of Good Local Governance o SGLG Regional Assessment para sa inaasahang ikalimang SGLG. Ang focal persons, officials, technical working group ng bayan ay nagtulong-tulong upang ipresenta ang mga dokumento na kinakailangan para sa SGLG. Nag-iwan naman ng magandang marka ito para kay DILG LG007 Jeffrey S. Manalastas. Aniya, sa 20 years nitong pagsiservisyo, ito umano ang kauna-unahang nakakita ito ng isang magandang presentation. Dagdag pa nito, kitang-kita umano ang galing ng Moncada sa presentation, kaya maaaring masungkit umano ng mga ito ang kanilang ikalimang SGLG. Nag-organisa kamakailan ng Department of Trade and Industry o DTI Tarlac Provincial Office ng Skills Training ukol sa pag-upgrade ng skills sa corn husk decor making para sa mga membro ng Bakabak Farmers Producers Cooperative sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program. Ayon kay DTI Trade Industry Development Specialist Rina Villapana, ang aktibidad ay may layunin na pataasin ng abilities ng mga membro sa paggawa ng novelty items at decors mula sa corn husk. Corn o mais ang pangunahing produkto na pinuproduce ng Bakabak Farmers Producers Cooperative, kung saan nakakakolekta mga ito ng nasa 200 na sako ng corn husk kada cropping period. At kaysa itapon ng mga ito, ginawa nila ito ng paraan upang maging kapaki-pakinabang. Nagsimula ang kooperatiba na maggawa ng corn husk decors noong 2019. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Multiply 1089 by 9? You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions,
Catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I'm Maria Crisanta Ancheta Sicat, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9, live from Kapas, Tarlac. Before we begin to our lessons, go to your learning area where you can focus for the discussion. Please prepare your learning materials, notebook, pen, and a scientific calculator. Are you all set? Let's begin. Today, we will continue our discussion on solving word problems involving right triangles. After the lesson, you are expected to, first, use concepts of trigonometric ratios and angles of elevation and depression to solve real-life problems involving right triangles. Second, apply a systematic method to solve real-life problems involving right triangles. And lastly, solve real-life problems involving right triangles with patience and accuracy. In the previous discussions, you learned how to find the missing measurements of the given problems that involves right triangles. The primary trigonometric ratios help you a lot to solve for the missing measurements. Do you still remember them? Very good. These include the primary trigonometric ratios with the acronym SOHCAHTOA, which are the sine, cosine, and tangent, where sine is equal to the opposite side over the hypotenuse, while cosine
is equal to the adjacent side over the hypotenuse. And tangent is equal to the opposite side over the adjacent side. Before we proceed to our lesson, I have prepared for you some illustrations of a problem. And you are to determine the trigonometric ratios to be used, such that the reference angle is given as theta. A for the opposite side, B for adjacent side, and C for the hypotenuse. You may write your answers in your comment box if you are on the FB Live. Those who are watching on TV and listening over the radio, write your answers in your notebook. I will give you 5 seconds to answer. Are you ready? Let's start. Figure number 1. What trigonometric ratio must be used in this illustration? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go! Time's up. If your answer is tangent, then you are correct. Why? The given are two sides which are the opposite and adjacent sides. Next illustration. What trigonometric ratio must be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go! Time's up. Cosine is the correct answer. Did you get that? Amazing! Why cosine? Because the given are the adjacent side and the hypotenuse. Illustration number 3. What trigonometric ratio will be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go! Up. If your answer is sine, then you got it right. Why? Because the given are the opposite side and the hypotenuse. Look at illustration number 4. What trigonometric ratio must be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go! Up. If your answer is sine, then you are correct. Why? Again, because the given are the opposite side and the hypotenuse. Now for the last illustration, what trigonometric ratio will be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go! Time's up. If your answer is tangent, then you get it right. Why? Because the given are the opposite and adjacent sides. Did you get all the correct answers? Very good. You are now familiar with the concept of trigonometric ratios. So today, we are going to practice more your skills in solving word problems involving right triangles. Be ready with your scientific calculator so that you can follow. To warm you up, let's do another activity. To recall the systematic way of solving word problems,
make this activity exciting, arrange the scrambled letter to enumerate in order. I will give you 3 seconds to answer. Are you ready? Let's start. Here are the letters for the first step. L, Y, Z, A, N, A, I, O, N, and T. Go. Time's up. Very good. Analyzation is the correct answer. For the second step, we have the letters S-E, N-T, A, T-R, E, R-E, T, A, N-O, I, and T. Go! Time's up. The correct answer is representation. I hope you got it right. Now for the third step, we have the letters Q, U, I, P, E, O, N, and A. Go! You got it right. That is equation. For the fourth step, we have the letters S, O, L, I, O, N, T, and U. Go! Very good. That is a solution. Now, for the fifth step, we have the letters K, I, N, G, H, E, C, and C. Go! Time's up. The correct answer is checking. Did you get that? Perfect. And lastly, for the final step, the letters are S, I, O, N, C, O, N, U, C, and L. Go! Time's up. You got it right. That is conclusion. In short, arrest plus C. Always remember that. Did you get all the correct answers? Excellent. Now, you are ready to solve real-life problems using arrest plus C. And I hope you can now solve with patience and accuracy. Let's get started. For 60 seconds, solve problem number 1. An airplane reached an altitude of 600 meters and its horizontal distance from the airport was found to be 335 meters. What was the angle of elevation when the airplane rose from the ground? I repeat, an airplane reached an altitude of 600 meters and its horizontal distance from the airport was found to be 335 meters. What was the angle of elevation when the airplane rose from the ground? Go!
Well, the correct answer is 60.82 degrees. Did you get the correct answer? Very good. For those who were not able to get the correct answer, here is the solution. Applying the systematic way of solving problem, which is arrest plus C, the first step is analyzation. Illustrating the problem is very helpful to determine the given and what is being asked. Now for the given, we have 600 meters as the height of the airplane from the ground and 335 meters as the horizontal distance of the airplane from the airport. For what is asked is, what was the angle of elevation when the airplane rose from the ground? For the second step is representation. So, let theta be the angle of elevation formed by the airplane as it rose from the ground. The third step is equation, and the needed equation is tangent theta, which is equal to opposite over adjacent side. For the fourth step is a solution. So, you have to substitute the given values in the equation. That is, tangent theta is equal to 600 divided by 335 equals 1.79. Did you get it correctly? Well done. Using your scientific calculator, punch in 1.79. Then, press second F and press tan raised to -1. The answer is 60.82 degrees. I hope you can follow. To continue, let us do the fifth step, that is, checking. To check, just substitute the given values in the equation, and that is, tangent 60.82 degrees is equal to 600 divided by 335. If both sides of the equation are already equal, then the solution is correct. We are almost done. And now, for the final step, which is conclusion, write. Therefore, the angle of elevation made by the airplane as it rose from the ground is 60.82 degrees. Now, let's proceed to problem number 2. It states that Peter is flying a kite using 20 meters long string. His hand in the kite is 1 meter and 15 meters above the ground respectively. Find the angle of depression of Peter from the kite. I repeat, Peter is flying a kite using 20 meters long string. His hand in the kite is 1 meter and 15 meters above the ground respectively. Find the angle of depression of Peter's hand from the kite. Go! Time's up. The correct answer is 44.43 degrees.
Did you get that? Very good. For those who were not able to get the correct answer, here is the solution. Again, let us apply the systematic way of solving word problems, that is, arrest plus C. For the first step is analyzation. You must have illustrated the problem first. Then, determine the given and what is being asked. Now for the given, we have 1 meter as the height of Peter's hand from the ground, 15 meters as the height of the kite above the ground, and 20 meters as the length of the kite string. For what is find the angle of depression from the kite to Peter's hand. For the second step, it is a representation. So, let theta be the angle of depression made from the kite to Peter's hand. And let A is the opposite side where it is 15 meters minus 1 meter equals 14 meters. Therefore, the opposite side will be 14 meters. Now for the equation, as the third step, so we have to substitute sin theta is equal to opposite side divided by the hypotenuse. For the fourth step is solution. You have to substitute the given values in the equation. That is, sin theta is equal to 14 divided by 20, and we have the result as 0.7. Did you get it? Very good. Next, using your scientific calculator, find theta. Just press the second F in your calculator, then press sin raised to negative 1, 0.7. The answer is 44.43 degrees. Did you get it? Awesome. Let's continue. Next, let us do the fifth step, that is checking. Just substitute the needed values in the equation, which is sin 44.43 degrees is equal to 14 divided by 20. You will notice that both sides of the equation are equal. Therefore, the solution is correct. For the final step is writing the conclusion, and that is, therefore, the angle of depression formed by the kite to Peter's hand is 44.43 degrees. Did you get it, my dear learners? If you did, then very good. Always try your best. Take note, patience is a virtue. Finally, we're done. I hope you learned a lot on how to deal with the problem involving right triangle using the systematic way of solving problems, which is the arrest plus C. Always remember, mathematics is a skill subject. You learn more through practice, and you can do it without your ball pen and paper. Now, it's your math moment. It's time to test yourself. For the direction, type the item number and the letter of your answer at the comment box, or write your answers in your notebook or paper. Are you ready? Let's start. Here is the problem. A lighthouse is 75 meters high. Find the angle of elevation of its top from a point 125 meters away on ground level. I repeat, a lighthouse is 75 meters high. Find the angle of elevation of its top from a point 125 meters away on ground level. I give you 5 seconds to answer. Question number 1. What are the given in the problem? Is it A, 75 meters as the height of the lighthouse? B, 125 meters as the distance from the top of the lighthouse to the ground level? C,
both A and B. Go! Time's up. The correct answer is letter C. Did you get the correct answers? Very good. Question number 2. What is being asked in the problem? Is it A, angle of elevation, B, angle of depression, C, both A and B? Go! Time's up. You are correct if your answer is letter A. Question number 3. How do you represent what is asked in the problem? A. Let theta be the angle of elevation. B. Let theta be the distance. C. Let theta be the height. Go! Time's up. The correct answer is letter A. I hope you got it right. Question number 4. Which of the following equation will be used to solve the problem? A. Sin theta is equal to opposite side over hypotenuse. B. Cosine theta is equal to adjacent side over hypotenuse. Letter C. Tangent theta is equal to opposite side over adjacent side. Go! The correct answer is letter C. If you got that correctly, then you are excellent. Question number 5. Which of the following is the solution for the problem? A. 53.13 degrees. B. 36.86 degrees. C. 30.96 degrees. Time's up. Exactly, it's letter C. You're great if you got correctly. Did you get a perfect score in this activity? Very good. Those who got perfect, you are the best. For the summary, you learned the following. The use of trigonometric ratios are helpful in solving missing parts of a right triangle. Application of Arrest plus C as a systematic and effective way of solving word and real-life problems for the beginners. For your additional activity, take a screenshot for this word problem so that you will not forget what you have learned today. You may pass your answers to your math teacher. Here is the problem. Lifeguard is sitting in the platform. His eye level is 5 meters above the sea level. Chelsea is swimming in the sea and 50 meters away from the base of the platform. Find the angle of depression from the eye level of the lifeguard to Chelsea. Well, that is all for now. I hope you learned a lot from our problem solvings today. Don't forget what you have learned, for we will hear from each other again in the future. I am Maria Crisantan Cheto Sikat, your mathematics broadcaster teacher. Before we go, I would like to share to you a quotation, which says, "Life is full of ups and downs. The trick is, enjoy the ups and have the courage during the downs." May you always have the joy of learning at home. Till next time, keep safe. God bless everyone. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac
Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Live mula po dito sa Pada-Pada, Santa Ignacia, Tarlac. Sa pamamagitan ng remote live broadcast, ito ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na inyong mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel, at sa Bayang Naririnig sa DCTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, Teacher Broadcast Jessica Season ng Pada-Pada National High School. Samahan niyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino. Baitang Siyam. Ikinagagalak kong makasama kayo ngayong hapon. Naway nasa maayos at ligtas kayong kalagayan. Muli tayong magsama-sama sa ating aralin ngayong hapon at kahit na maraming pagsubok ay hindi tayo susuko sapagkat kahit may pandemya sa panahong ito, sabik tayo sa pagtuklas ng karunungan. Sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa atin ng magandang kinabukasan, kaya sumama na sa ating gagawing talakayan ngayong hapon. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng aking Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking cellphone number na 0921-254-0975. Ulitin ko, 0921-254-0975. At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. O mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang aking broadcast. Sa mga nakikinig ng radyo sa DCTC 828, Radyo Filipino Tarlac, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong naririnig. Bago tayo dumako sa ating tatalakayin, ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral. Una, siguraduhin nasa maayos at komportableng pwesto. Ikalawa, maging alerto at interesado sa pakikinig. Ikatlo, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Sa hapong ito, madadagdagan ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng pakikinig ng maayos at pakikilahok sa talakayan. Ang paggamit ng simbolo o imahe ay isa sa nagpapaganda sa akdang binabasa at nagpapalawak sa imahinasyon at pag-iisip ng mambabasa. Ang paggamit naman ng pahiwati ay isang estilo ng manunulat upang sabihin ang mensahe na hindi hayagan. Magkakaroon tayo ng gawain na tatawaging #suriin. Narito ang panuto. Ibigay ninyo lamang ang interpretasyon ng mga pahayag na ginamit ng mga piling tahuan sa Noli Me Tangere.
I-type lamang ang emoticon na nagpapahayag ng wastong sagot. I-komento ang inyong sagot sa ating Facebook page RTV Tarlac Channel 26. Unang bilang. Ang bayay hindi dumaraing sapagkat pipi. Natutulog kaya hindi kumikilos. Ang pagdurusan niya'y hindi ninyo nakikita. Mula kay Pilosopong Tasyo. Ulitin ko, ang bayay hindi dumaraing sapagkat pipi. Natutulog kaya hindi kumikilos. Ang pagdurusan niya'y hindi ninyo makikita. Sa puso, nakatikom ang bibig sa pagpapahayag ng katotohanan. Between, may layang ipaglaban ang karapatan. Ang tamang sagot ay puso. Nakatikom ang bibig sa pagpapahayag ng katotohanan. Pangalawang pahayag. Kahit ako'y kalimutan ng aking bayan, sa lahat ng sandali, inaalala ko siya. Mula kay Crisostomo Ibarra. Ulitin ko, kahit ako'y kalimutan ng aking bayan, sa lahat ng sandali, inaalala ko siya. Mula kay Crisostomo Ibarra. Sa puso, hindi pinapahalagaan ni Ibarra ang kanyang bayan. Between, minamahal ni Ibarra ang kanyang inang bayan. Ang tamang sagot, between. Minamahal ni Ibarra ang kanyang inang bayan. Magpatuloy tayo sa sumunod na bilang. Sa kalagayan po natin ngayon, upang mapabuti ang pagtuturo, kailangan magkaroon ng pagtutulungan mula sa guro ng Noli Me Tangere. Ulitin ko po, sa kalagayan po natin ngayon, upang mapabuti ang pagtuturo, kailangan magkaroon ng pagtutulungan mula sa guro ng Noli Me Tangere. Para sa puso, para magkaroon ng dekalidad na edukasyon, kailangan ng pagtutulungan. Between, nakasalalay ang kalidad ng edukasyon sa guro at mag-aaral lamang. Tama, puso ang kasagutan. Para magkaroon ng dekalidad na edukasyon, kailangan ng pagtutulungan. Pang-apat, ang aking mga anak ay nangawala at ang aking asaway nasira ng isip. Ang sabi ng iba'y, tama lamang na iyan ang kapalaran ko. Mula kay Pedro. Ulitin ko, ang aking mga anak ay nangawala at ang aking asaway nasira ng isip. Ang sabi ng iba'y, tama lamang na iyan ang kapalaran ko. Sa puso, si Pedro ay nagdalamhati sa pagkawala ng kanyang anak at pagkahibang ng kanyang asawa. Between, walang pakiramdam sa kinahantungan ng kanyang pamilya. Magaling! Puso ang tamang sagot. Si Pedro ay nagdalamhati sa pagkawala ng kanyang anak at pagkahibang ng kanyang asawa. Ang huhusay naman ninyo sa pagsagot. Panghuling bilang, dito po ay kailangang mabilanggo upang maging marangal. Mula kay Teniente Guevara. Dito po ay kailangang mabilanggo upang maging marangal. Mula kay Teniente Guevara. Sa puso, ang batas ay makatarungan. Bituin, ang batas ay may kinikilingan. Mahusay. Ang tamang sagot ay bituin, ang batas ay may kinikilingan. Batid kong ang bawat isa ay lubos nang naunawaan ang inyong mga nakalipas na aralin. Dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon. Natutukoy ang mga konsepto at simbolismong nakapaloob sa Noli Me Tangere. Mga kapantas, ano-anong mga larawan ang makikita ninyo sa pabalat ng Noli Me Tangere? Malaya kayong tumugon ng inyong kasagutan sa ating Facebook Live, RTV Tarlac Channel 26. Aking sisikaping basahin ang inyong mga tugon sa comment box. Unang bilang. Tama, mayroong ngang ulo ng babae. Ipinakilala ni Rizal ang babae sa pamamagitan ng paglalagay niya sa tabi ng pinag-uukulan niya
ng paghahandog sa nobela. Ito'y walang iba kundi ang inang bayan. Mga kapantas, ano pa kaya ang maring makita sa pabalat? Tama, mayroon ding paa ng prayle. Magaling! Bilang pagpaparamdam sa mga mambabasa kung sino ang tunay na nagpalakad ng bayan. Pansinin mabuti ang larawan ng pabalat. Ano pa ang makikita ninyo, mga kapantas? Kawayan. Mahusay yan yung sagot. Ang Pilipino ay tulad ng kawayan na marunong makibagay sa anumang pagsubok na dumarating sa kanyang buhay. Mga kapantas, mayroon pa ba kayong nakikitang larawan mula sa pabalat? Tingnan mabuti. Nariyan ang bahagi ng manuskripto na pagpahandog ni Rizal. Pansinin mabuti na nag-o-overlap sa manuskripto ng paghahandog ni Rizal ng nobela. Ito ang dahilan sa layunin ni Rizal na ang kanyang isinulat na nobela ay magsisilbing liwanag ng bayan upang makita natin ang ating kainan na siyang nagiging dahilan ng ating pagiging huli sa karera ng kaunlaran. Napakatalas naman ng inyong mga mata, kapantas. Ikinagagalak ko ang inyong ipinakitang kasiglahan sa pakikilahok. Kaya naman, mga kapantas, halina't makinig at matuto ng mga konsepto at simbolismo ng Noli Me Tangere. Alam niyo ba, nagmula sa Biblia ang pamagat ng nobela ni Rizal na Noli Me Tangere. Ang pamagat ng unang nobela ni Rizal na Noli Me Tangere na inilimbag sa Berlin, Germany ay mula sa salitang Latin na bahagi ng Ebanghelyo ni San Juan. Sa Juan, chapter 20, verse 13, nangangahulugang "Huwag mo akong hawakan o salingin" sa wikang Filipino. Ang parilalang ito. Samantalang, "Touch me not" naman sa wikang Ingles. Dumako naman tayo sa mga simbolismo o pahiwatig na ginamit sa nobela. Una, mula sa unang larawan na naganap sa Kabanata 3, ang hapunan. Makikita natin dito si Padre Damaso at Padre Sibayla. Ano ang sinisimbolo ng kabisera? Dahil ang kabisera ay kumakatawan sa mataas na uri ng tao sa lipunan, na nanais ni Padre Sibayla at Padre Damaso na umupo dito. Tama ang inyong mga sagot, mga kapantas. Ikalawa, mula sa Kabanata 23, ang pangingisda. Iniligtas ni Elias si Ibarra sa buwayang sumunggab sa kanya. Ano ang sinisimbolo ng buwaya sa kabanatang ito? Ang buwaya sa Noli Me Tangere ay sumisimbolo sa kasamaan at pang-aapi sa Pilipino. Sa mga Pilipino. Mahusay ang inyong mga kasagutan. Magpatuloy tayo sa ating talakayan. Ikatlo, mula naman sa Kabanata 7, suyuan sa azotea. Sa muling pagkikita ni Crisostomo Ibarra at Maria Clara, pinili nilang mag-usap sa azotea upang ipahayag nila ang kanilang pag-ibig sa isa't isa. Ano ang sinisimbolo ng azotea sa kabanatang ito? Ang azotea sa Noli Me Tangere ay sumisimbolo ng pugad ng pag-iibigan at magandang pagtitinginan. Tama ang inyong sagot. Sumunod na bilang. Ika-4 mula sa kabanatang 15, ang dalawang sakristan. Binugbog at pinahirapan ng sakristang mayor sina Crispin at Basilio upang aminin na sila ay nagnakaw ng 2 onsa.
Ano ang sinisimbolo ni Crispin at Basilio sa kabanatang ito? Sumisimbolo sina Crispin at Basilio sa mga kabataang nakaranas ng kaapihan at kalupitan. Sa kasalukuyan, may mga batas tayo na nangangalaga sa kapakanan ng mga kabataan. Ikalima, mula sa Kabanata 6, si Kapitan Tiago. Ipinakilala ang naging kabiyak niyang si Pia Alba. Ano ang sinisimbolo ni Pia Alba sa Noli Me Tangere? Napakahusay ng iyong sagot. Si Pia Alba sa Noli Me Tangere ay sumisimbolo sa mga kababahiyang walang kakayang ipagtanggol ang sarili. Sa kasulukuyan, lahat ng mga kababaihan ay may boses upang ipahayag ang kanilang saloobin. Ika-6, makikita natin sa nobelang Noli Me Tangere si Padre Salvi at Padre Damaso. Ano ang kanilang sinisimbolo sa nobela? Sinisimbolo ng dalawang pari ang kasamaan ng Kastila at itinuturing na sila ang makapangyarihan sa panahon na yun. Ikapito, sa Kabanata 6, si Kapitan Tiago. Ipinakilala ang katangian at buhay ni Kapitan Tiago. Ano ang isinisimbolo ni Kapitan Tiago? Tunay nga na sa nobelang Noli Me Tangere, si Kapitan Tiago ay sumisimbolo sa mga Pilipinong sunod-sunuran sa mga Kastila. Kawalo, makikita natin sa nobelang Noli Me Tangere ang katawan ni Don Rafael Ibarra. Ano ang sinisimbolo ni Don Rafael Ibarra? Si Don Rafael Ibarra sumisimbolo sa bansa natin na unti-unting namamatay sa kamay ng mga dayuhan. Ika-9, mula sa Kabanata 63, ang Noche Buena, mababasa natin ang pahayag ni Elias na mamamatay akong hindi man lamang mamasdan ang bukang liwayway sa aking inang bayan. Ano ang sinisimbolo ng bukang liwayway sa kabanatang ito? Tama, ito ay sumisimbolo sa bagong umaga at pag-asa. Napakahusay naman ng inyong mga sagot. Ikinatutuwa ko ang masigasig ninyong pakikibahagi sa ating talakayan. At panghuli, mula sa Kabanata 34, ang pananghalian. May pangyayari sa nobela na muntik nang saksakin ng kutsilyo ni Crisostomo Ibarra si Padre Damaso dahil sa pangiinsulto at panlalait nito sa kanya. Ano ang sinisimbolo ng kutsilyo sa nobelang ito? Tama, ito ay sumisimbolo sa kawalan ng pagtitimpi, paghihimagsik, puot at pagkabuhi. Mga kapantas, patid kong naunawaan ninyo ang mga simbolismong ginamit sa loob ng nobelang Noli Me Tangere. Ngayon, ay maghanda kayo para sa isang maikling gawain upang lalong mapalawak ang inyong kaalaman sa mga simbolismong ginamit sa nobelang Noli Me Tangere. Tukuyin ang mga larawan kung may kaugnayan ito sa mga pangyayari sa nobela. Ikomento ang thumbs up kung ang larawan ay may kaugnayan sa nobela at thumbs down naman kung ang larawan ay may walang kaugnayan sa nobela. Unang larawan, ang lawa. Thumbs up. Tama, thumbs up. Ang lawa lamang ang naging saksi sa kasawian ni Elias.
Ikalawang larawan, tinola. Ito ay thumbs up. Ang tinola ang pagbabadya ng tagisan ng mga tauhan sina Padre Damaso at Ibarra. Ikatlong larawan, vapor tabo. Ito ay thumbs down dahil wala itong kaugnayan sa noli me tangere sapagkat matatagpuan ito sa El Filibusterismo. Ikaapat na larawan, kutsero. Tama, thumbs up. Dahil may kaugnayan ito sa nobela. Ang kutsero ng Kalesa ang nagsilbing transportasyon sa panahon ng Kastila. Ikalimang larawan, rebulto ng mga santo at santa. Thumbs up dahil may kaugnayan ito sa nobela. Dahil sa sobrang neryoso ni Kapitan Tiago, nagkaroon siya ng koleksyon ng mga santo at santa. Ika-anim na larawan, puno ng mangga. Thumbs down dahil wala itong kaugnayan sa nobela. Ika-pitong larawan, sementeryo. Thumbs up dahil ito ay may kaugnayan sa nobela. Dinalaw ni Ibarra ang puntod ng kanyang ama na nagpapahiwatig ng walang hanggang pagmamahal niya dito. Ikawalong larawan, liham. Ito ay thumbs up dahil may kaugnayan sa nobela. Ang liham ang isang paraan ng komunikasyon nila Maria Clara at Crisostomo Ibarra. Ikasyam na larawan, malalaking gusali. Thumbs down dahil wala namang itong koneksyon sa nobela. Pang-sampu, buwaya. Thumbs up. Ang buwaya ay naglalarawan sa kasakiman at pagiging ganid ng isang tao. Pang-11, Agnos. Thumbs up. Tinulungan ni Maria Clara ang isang ketongin sa pamamagitan ng pagbibigay ng Agnos. Pang-12, Kampana. Thumbs up. Ito ay may kaugnayan sa nobela. Ang kampana ay hudyat ng pagsisimula ng misa at hudyat ng pagsisimula ng trabaho ni Crispin at Basilio. Pang-13, pahayagan. Thumbs up. Ito rin ay may kaugnayan sa nobela. Ang pahayagan ang naging daan upang may balita ang nangyari kay Crisostomo Ibarra. Pang-14, magarang sasakyan. Thumbs down. Ito naman ay walang kaugnayan sa nobela. Panghuli, manok na panabong. Thumbs up. Ito ay may kaugnayan sa nobela. Ito ang naging bisyo ni Pedro na asawa ni Sisa. Kung may tanong, mag-iwan lamang ng mensahe sa aking Facebook page, RTV Tarlac Channel 26 at sa aking numero 0921-254-0975 at ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan, at ito'y aking tutugunan sa abot ng aking makakaya. At dyan nagtatapos ang ating talakayan. Batid kong naunawaan ninyo ang ating naging aralin sa araw na ito. Tandaan natin, ibigin mo ang iyong tinubuang lupa, sapagkat yan ang tahanan ng iyong kaligayahan at kaginawan. Maraming salamat, Kapantas, sa pakikibahagi sa aking talakayan. Ang araw na ito ay napuno ng aral at kaalaman.
Ginang Jessica de Jesus Season, ang inyong guro sa Baitang Siyang, na nagmula sa Pada-Pada National High School hanggang sa muli. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Nga nasa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhin ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay. Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan o kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Isang mapagpalang hapon po sa ating mga minamahal na mga magulang, mga guro, at mga tagapakinig sa radyo at telebisyon. Nagbabalik ang inyong lingkod sa Paralang Panghimpapawid ng Project Shine Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 AM Radio at napapanood din via Converge TV Channel 100 at FB ng DEPED Tarlac tayo, Tarlac Province. Ako ang inyong segment host, Dr. Lamberto F. Gamurot, Education Program Supervisor 1 in Araling Panlipunan at ang dating pilot teacher ng Kasalo at ngayon dito sa Kasalo sa Radyo. Ang atin pong paksang pag-uusapan sa araw na ito ay tungkol sa mga sumusunod, ang pangalan at pagkakakilanlan, pagdating ng mga Kapampangan at Pangasinense, pagkakatatag ng mga sityo at baryo. Sa hapon pong ito ay makakasama natin ang aking dating kasama na mga pilot teachers ng atin pong Kasalo noong panahon po ng ating dating supervisor na si Dr. Alberto P. Gamboa. So Sir Gamboa, amin na pong isasahin papawid ang inyo pong naisulat noon nung panahong 1996 to 1997. Makakasama po natin si Mrs. Gina A. Palge, ang dating pilot teacher mula po sa O'Donnell Resettlement High School na ngayon head teacher na ng ating pong senior high school sa Cristo Rey. Kasama din natin si Mrs. Jesusa Garcia, dating pilot teacher ng Kasalo sa San Roque High School na ngayon AP Department Head. At ang dating classroom teacher na si Dr. Noel P. Palge ay dati ring Kasalo teacher ng O'Donnell na ngayon ay Principal 3 na po ng Cristo Rey High School. Mamaya po sa kanilang pagtatalakay, babati sila sa inyo. Katulad po ng nasabi natin, ang Kasalo ay nasa radyo na. At atin pong pag-uusapan sa hapong ito, ang pangalan at pagkakakilanlan ng atin pong lalawigan at kung paanong dumating ang mga Kapampangan at Pangasinense at kung paano naitatag ang unang sityos at unang baryos sa atin pong lalawigan. So, tanungin na po natin ang ating mga kasamahan. Paano nga ba nakilala ang ating lalawigan? Pakinggan po natin ang dating pilot teacher na si Dr. Noel Palge. Saan nagmula ang kasalukuyang lalawigan ng Tarlac, Sir Noel? Bago ang lahat, Sir Lambert, sa lahat ng bumubuo ng SDO Tarlac Province na pinamumunuan ng ating putihing Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Poson, sa lahat ng mga araling panlipunan teachers sa buong lalawigan ng Tarlac, sa mga kapwa ko nandito ngayon, Ma'am Gina and Ma'am Jesusa, at of course sa ating tagapanguna ngayon, Sir Dr. Lambert Gamurot, at sa lahat ng mga nakikinig at nanunood sa atin ngayon, lalong-lalo na ang mga mag-aaral, na mag-isang mapagpala at magandang hapon sa ating lahat. Ngayon ay atin pong sasagutin ang katanungan ni Sir Lambert. Ang Tarlac ay nagmula sa dalawang lalawigan. Ang lalawigan ng Pangasinan na lalawigan ng mga Pangasinense at ang Pampanga naman na lalawigan ng mga Kapampangan. Ang timog na bahagi ng Tarlac ay dating bahagi ng lalawigan ng Pampanga, samantalang ang hilagang bahagi naman nito ay dating bahagi ng lalawigan ng Pangasinan. Ito ay naging bahagi ng bagong lalawigan ng Tarlac noong Mayo 28, 1873 dahil sa pagkakatatag nito bilang isang bagong lalawigan. Back to you, Sir Lam. Ayan, so napakainam at nasabi po ni Sir Noel na ang atin pong lalawigan ay nagmula sa dalawang matatandang lalawigan, ang Pampanga at ang Pangasinan. So malinaw po yan mga mag-aaral
na ang Tarlac ay nagmula sa Pangasinan at sa Pampanga. Ngayon naman ay atin pong itanong kung nagmula tayo sa Pampanga at Pangasinan. Ano kaya naman ang lugar na iyan? Nakayan, na lubhang malapit po sa ating puso. Ang pag-aaral ng kasaysayang lokal, higit lalo ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ng ating lalawigan. So paano nga ba isinilarawan ang lalawigan ng Tarlac bago pa man dumating ang mga Kapampangan at Pangasinense? So ayon po sa pagsasalarawan na isinulat ng ating mga manunulat ng kasalubok ng Tarlac sa pangunguna ng dating Division Supervisor ng Araling Panlipunan, si Dr. Alberto P. Gamboa, kanyang inilarawan na sa mataas na lupain nito ay matatagpuan ang malawak na kagubatan at sa mababa namang pook ay ang malawak na damuhan at tubigan sa panahon ng tag-ulan. Ito ay sagana sa mga punong kahoy, mga hayop sa gubat at mga isda. Ang mga taong dinatnan ng mga sinaunang mamamayan na lumikas dito ay ang mga Ita or Aita at ang mga Sambal mula sa kabundukan ng Sambales. Ang mga Aita, Agta o Ati ay mga katutubong mga tao o pangkat etniko na nakatira sa kalat at liblib ng mga bahaging bulubundukin ng Luzon. Samantalang ang mga Sambal naman ay makatutubo sa kanlurang gilid ng gitnang Luzon. So isinalarawan na yung mga katutubo natin ay may kulot na buhok, may itim na balat at mababa ang taas. Okay, so salamat po Madam Gina sa napakalinaw na pagsasalarawan tungkol dito. At ngayon ay tunghayan naman natin kung anong masasabi ng ating katoto na si Ma'am Jesusa Garcia. Magandang hapon po. Isang maganda at mapagpalang hapon po sa bumubuo po ng Aral TarlakHenyo, lalo na po sa SDO Tarlac Province, sa ating SDS, Sir Poson, sa ating mga kasama dito, Sir Noel, Sir Ma'am Gina, Sir Lambert, at sa lahat po ng ating mga tagapakinig at sumasabaybay sa programa na to. Doon po sa katalungan na paglalarawan sa puok, ang mga Ita at Sambal ay walang tiyakang mga tinutuluyan, kundi sila'y gumagala lamang. Sila ay nabubuhay sa pamamagitan ng panghuhuli ng mga hayop sa gubat at nangingisda at namimitas ng mga bungang kahoy. Dahil makapal ang kagubatan, ito ay naging pugad ng mga magnanakaw, ng kalabaw at baka, mga tulisan at pusakal sa panahon ng Kastila. Upang makilala nating mabuti kung sino nga ba yung mga unang dinatnan ng mga unang lumikas, katulad ng nasabi ni Friend Gina, ang Ita, Aita o Agta ay may mga tampok na katangian. Sila yung may maliit ang taas, maliit ang balangkas, may kayumangging mata, kulot ang buhok na tinatawag na blondismo. Samantalang ang mga Zambal, ang Zambal po ay Spanish term for sambal. Ang sambal, ang tawag sa pangkat etniko, na sambalik ang kanilang sinasalita. Sa panahon ngayon, sila pa rin ay may naninirahin pong mga sambal sa may hilagang bahagi po ng Sambales. At 50% po ng population doon ay sambalic speakers language po. Okay. So kung ganon ang mga unang tao sa ating lalawigan ay ang mga kapatid nating Aita at mga Sambal. Sila ang gumagalugad sa napakayabong na kagubatan, katubigan at kapatagan. Kung ganon, ano marahil ang dahilan na nag-udyok sa mga Pangasinense upang lumikas patungo ng timog ng kanilang lupain? Gayon din ang mga Kapampangan na lumikas patungong hilaga ng kanilang lupain. Doc Noel, pakisalaysay naman ito. Ang pamumuhay ng mga Pangasinense ay lumikas patungong timog
na sa ngayon ay hilagang bahagi ng lalawigan ng Tarlac. Gayon din ang mga Kapampangan na sa layong mapaunlad din ang kanilang pamumuhay ay lumikas din patungong Hilaga na ngayon ay timog ng lalawigan ng Tarlac. Sa paglipas ng maraming taon, ang mga Pangasinense ay nakarating sa Barangay Parsalingan sa bayan ng Herona, samantalang ang mga Kapampangan ay nakarating sa Barangay Santa Cruz sa bayan ng Tarlac. Okay, sa inyo pong salaysay, Sir Noel, mukhang ipinahihiwatig na ang mga taong ito ay nagkita sa sentro ng ating ngayoy lalawigan ng Tarlac, sapagkat ang Herona, ayon sa inyong salaysay, ay siyang naging dulong hantungan ng mga Pangasinense. Samantalang sa Barangay Santa Cruz ng Tarlac City ngayon, ang siya namang hantungan na kinaabutan ng ating mga Kapampangan na tiga Pampanga. So salamat po. So syempre, ang mga mamamayang ito ay nagnasa din at nagnais na magtatag ng kanilang pamayanan na tatawagin nating sitio at baryo. Ang tanong natin ay, paanong nagsimula ang pagkakabuo ng mga sitio? Pakinggan natin si Ma'am na Gina. Salamat, Sir Lam. Ang mga sinaunang Pangasinense at Kapampangan na lumikas sa mga puok na nabanggit ay naging maunlad at masaganang ang kanilang pamumuhay. So ang kaunlaran at kasaganaang kanilang tinatamasa ay napabalita sa kanilang mga kamag-anak, sa kanilang mga pamilya, kung kaya't nagpatuloy ang paglikas at pagdami ng mga mamamayan sa paok nito hanggang sa makabuo nga sila ng mga sitio. So ang sitio ay salitang Espanyol, nang ibig sabihin sa salitang Ingles ay place, sa salitang Tagalog ay pook o lugar. So mas maliit na pook ito at sakop ang isang barangay kung titingnan natin. So pag tinawag na sitio, ang sentro ay at ang lokasyon ay wala sa sentro ng isang barangay. Okay. So ganun din. Lumilinaw po kung paano tayong nakapagtatag ng ating mga sitio. At ang dahilan, ang pinakapangunahing dahilan ay ang pag-unlad ng buhay ng mga taong nooy nandayuhan sa ating lugar. So ang pag-unlad ng buhay ng mga sinaunang nandayuhan sa ating lugar ang siyang naging hudyat upang magtatag sila ng sitio. Kung gayon, itanong naman natin sa ating kasamang si Ma'am Jesusa, ano po ang pinakaunang sitio na nabuo sa timog na bahagi ng lalawigan ng Pangasinan, Madam Susan, na ngayon hilaga ng ating lalawigang Tarlac? Ayan po, ang maganda po yung tanong mo, Sir Lam. Actually, mas nauna ang mga Pangasinense na lumikas sa hilagang bahagi ng Tarlac. So, ang unang sitio na nabuo sa timog na bahagi ng Pangasinan, nang sa kalaunay magiging bagong Tarlac, ay ang sitio Manggang Marikit. So, pinangalanan po itong sitio Manggang Marikit dahil sa ito'y nangangahulugan ng manggang na pag-aari ng isang dalaga. So, ang tawag po kasi doon sa dalagang maganda ay marikit. Ang unang sityong ito ay ipinilalagay na unang pamayanan o balay. Ang balay ay salitang Pangasinense. Para mas maunawaan po ng mga kasama nating Kapampangan, ito yung balen o bayan sa mga Tagalog. Ito ang unang sityo na nasabing narating ng unang pinunong Kastila noong 1571 na si Martin de Goiti. So, sa gawi po ng Pangasinan, ang unang sityo ay ang Manggang Marikit. Sa paglipas po ng panahon, ang sityo ng Manggang Marikit ay nakilala sa tawag na Pampaniki. Bakit naman kaya Pampaniki? So, ito yung tinawag na Pampaniki noong 1686 sa dahilang sinasabi sa kasaysayan na maraming ang paniki po ay salitang na mga Pangasinense, no, Pampaniki. Pero sa Espanyol, ito yung paniki or paniki ngayon. So ayon po sa kasaysayan, maraming dumating na mga bat at nanirahan doon sa may kuweba o kuwebang lugar ng
ng lalawigan ng gawing timog ng Tarlac o ng Pangasinan, at ito yung hilaga po ng Tarlac. So yung Manggang Marikit ay naging Pampaniki. Ang Pampaniki ay naging vicarial ng Telbang. Ang Telbang po ngayon ay bayan ng Bautista. Ito ay naging bisita ng Telbang bilang parangal ng mga misyoneryong Kastila kay Santa Rosa de Lima noong 1686. Okay po. Okay. So lumilinaw mga mag-aaral na ang ating pinagmulan. Ang unang sityong itinatag ay ang Manggang Marikit. Kung titignan po natin ang Manggang Marikit ngayon, ay mayroon pa namang Manggang Marikit na nasa Gimba. Ngunit sa pagdaan ng panahon, sa kwento, naging tinawag itong Pampaniki. So yan po yung kasaysayan. So malinaw na bago dumating ang mga Kastila, mga kapatid, ay mayroon na tayong sariling pamamaraan na ginagamit na dito sa ating bayan, sa ating lalawigan o sa ating bansa. Ang sitwasyong iyan ay nagsasabing maunlad na tayo. May paraan na ng pamumuno. May sistema na ng pamamalakad. Bagay na pinasusinungalingan ng ilang manunulat na nagsasabing ang ating mga ninunoy mangmang at walang sistema. Hindi po iyon totoo. Ma'am Gina, ano naman ang pinakaunang sityo na nabuo sa hilagang bahagi ng Pampanga na magiging timog na bahagi naman ng atin pong lalawigan sa kasalukuyan? Salamat po sa tanong, Sir Lambert. Ang unang sityo naman na nabuo sa lalawigan ng Pampanga ay ang sityo na kung tawagin ng mga ita or Aita na Tarlac. So ang sityong ito ay naging bahagi ng bayan ng Porac ng lalawigan ng Pampanga noong 1686. Ito ay naging bisita ng bayan ng Mabalacat bilang parangal ng mga misyoneryong Kastila kay San Sebastian noong 1912. So ano nga ho ba ang bisita? So ito ay isang salitang Espanyol na nangangahulugang pansamantalang paaralan na nasa pangangasiwa ng mga misyoneryong Kastila sa pagpapalaganap at pagpapangaral ng tungkol sa Kristyanismo. So si San Sebastian, dahil nga po nabanggit na siya, ay ayon sa kasaysayan na tradisyon, ay isa siyang dating magiting na Romanong sundalo na yumakap sa Kristyanismo. Hinikayat niya ang kanyang kapwa mga sundalo, and that time ay tinuligsa siya at pinarusahan ng, during the Roman Empire. So ngayon, kinikilala si San Sebastian bilang martyr at patron saint ng mga atleta. Okay. Sa kaparehong sitwasyon ng Manggang Marikit at ng Tarlac, sa pagkakatatag ng unang sityo ay kasama ang pananampalataya sapagkat naging bisitas ito ng mga mauunlad na mga lugar na may organisadong sistema ng simbahang Katoliko. Ngayon, maaari mo bang ibigay ang iba pang mga sityo na nabuo sa may bahagi ng Pangasinan? At sa paglipas ng panahon ay siya namang naging baryo, Ma'am Jesusa? Yes po. Sa pagdaan ng panahon, ang mga mamayan sa bahaging timog ng Pangasinan ay patuloy na dumami at nagbuo ng mga sityo na naging baryo. So narito po yung mga unang sityo na nabuo sa bahagi ng Pangasinan. Ang una po ay ang Manggang Marikit na naging baryo Pampaniki noong 1686. Ang Manggang Marikit ay pag-aari ng isang dalaga sa kwento na naging magandang dalaga, naging Pampaniki. Then ang Barog o Sitio Barog na nangangahulugan ng maliit na gubat, ngayon po ito yung Herona. Ang Kamiring o ang Sitio Kamiring, ito yung puno ng kamiring na ang dahon ay tulad ng samangga. So inalis po yung letter R at pinalitan ito ng L para maging maganda yung tunog o basa, kaya naging Kamiling. Then yung panghuli po ay ang Baryo Anaw. Ang Anaw ay nakilala bilang isang sitio na tinawag na Balite or Balete. Bakit tinawag pong Balite or Balete? Dahil ito'y naging tirahan ng mga unang lumikas dito ay yung mga sapa na tinatawag nating danaw. So, yung mga lumikas na mamamayan sa gawin na yon ay nanirahan malapit sa sapa na ang tawag ay danaw.
So at the same time, yung lugar na yon ay maraming puno ng balite. Kaya sa katagalan ay tinawag na anaw. So hinamo din ang mga salitang anaw sa mga sumusunod tulad ng anahaw, anawang at danaw. So anahaw, ito po yung tumutubong halaman sa puok. Anawang, ito po yung ginagamit. At ang danaw, tirahan, sapa or creek. Okay, so apat ang baryong naitatag nung panahong iyon mula sa bahagi ng Pangasinan. Sa bahagi naman kaya ng Pampanga, Sir Noel? Sa pagdaan ng panahon, ang mga mamamayan sa hilagang bahagi ng Pampanga ay patuloy na dumami at nagbuo ng mga sityo na naging baryo o barangay. Meron tayong 5 dyan, Sir Lambert. Una, ang Baryo Capas, ang Baryo Bamban, ang Baryo San Bartolome na ngayon ay Concepcion, ang Baryo Malatarlac, Tarlac City ngayon, at ang panglima ay ang Baryo Canarom na Victoria ngayon. Okay, so ganyan pong nagsimula ang ating minamahal na lalawigan ng Tarlac ayon sa mga salaysay hinggil sa kasaysayang lokal ng ating lalawigan ng Tarlac. Mapapansin po ninyo, siyam yung unang baryo natin. Nagsimula siya sa 2 sityo. Ang sityo Manggang Marikit, na kalaunay naging sityo Pampaniki, na ngayon tinatawag ng Paniki. At nag-evolve po ang panahon, nagtatag ng mga baryo ang ating mga ninuno. 2 ay 4 po sa bahagi ng Pangasinan, ang sityo Manggang Marikit, ang dating sityo Kamiling or Kamiring, Baryo Anaw. Samantala sa Pampanga ay ang baryo ng Capas, Bamban, San Bartolome, Malatarlac at Canarum. Sa mga susunod pong segment natin, atin pong matutunghayan kung paanong dumami pa at kung paanong itinatag ang ating lalawigan. So mga kapatid, nakakabitin sapagkat malapit na namang mayari ang oras natin. Dahil dati tayo mga pilot teachers ng Kasalo, baka maaari pa kayong magbigay ng tig-1 minuto lamang na inyong damdamin sa panahon ngayon na ating muling binubuhay ang pagtuturo ng Kasalo, Sir Noel. 1 minuto lamang. Naka-close yung mic. Yung microphone mo. Unang-una, ako'y natutuwa at nagagalak, lalong-lalo na Sir Lambert, at na-revive ninyo ang Project Kasalo natin dito ngayon. Noon pala, na kung saan dugo at pawis ang puhunan natin dito, lalong-lalo ka na Sir Lambert. Kami kasi nag-focus lang kami talaga kung paano ituro ang kasaysayang lokal. At noong kami ay nagtuturo ng kasaysayang lokal, nakita ko na napakaganda. Napakaganda in the sense na yung mga estudyante natin noon, lalo nilang minahal ang kanilang lugar. Naging aware sila kung ano yung kasaysayan nila. Okay. Kaya sa mga bagong magtuturo ng kasaysayang lokal, kahit nasa radyo, sana i-embrace ninyo ito at buong puso ninyong ituro tulad ng ginawa namin nung kapanahonan namin. Maraming salamat Sir Noel. Ma'am Gina? Ano na lang sa akin, Sir Lambert, maraming salamat, isang pasasalamat, lalong-lalo na sa iyo at muli mong binuhay yung Project Kasalo kahit na mapakinggan lang sa pamamagitan ng radyo, malaman ng mga mag-aaral kung saan nga ba galing ang kanilang lalawigan. And alam ko matutuwa ang ama ng Kasalo, yan ang si Dr. Albert Gamboa. Sayang na lang, sana mapakinggan niya itong unang very soon hearing natin. So maraming salamat din po sa tumangkilik at nag-approve po ng Project Kasalo sa radyo.
Okay, salamat. Ma'am Mesusa, parting words? Alam mo, Sir Lambert, sa edad ko ngayon, ang dami ko palang first time dahil sa kasalo. Alam mo, nung 1998, dahil i-start natin yung pag-research sa kasalo o pagsulat sa module, nagsagawa ako ng pagsasaliksik, nakarating ako sa iba't ibang lugar sa Tarlac. First time ko po yung mga yon na kasama ko yung aking mister every Saturday, nagbibiyay kami. Then po, first time kong mag-exhibit noong 1998, ipinicture ko po yung mga lumang kagamitan sa panahon ngayon. So kasama po doon sa mga na-exhibit ko yung mga research ko dahil sa kasalo na yan. So first time ko rin naging pilot teacher noong bandang 2000. Ang tinuruan ko po ay ang 100. 1990, kung di ako nagkamali po, 1999 po yun. 100 po ang hawak ko. So first time again, Sir Lam. Then, nagkaroon ng konting, sabi nga, medyo natulog ng konti ang kasalo ng mga ilang taon at muli mong binuhay. At my age ngayon, Sir Lam, first time uli, ginawa mo naman akong panelist. Pinasulat mo ako ng script. So yung mga hamon mo talaga, Sir Lam, matindi. Pero lahat po yan tinatanggap ko. Maraming salamat. Saludo ako. Lalo na po doon sa mga sumulat na kasama ko riyan o mga naging kabahagi ng kasalo. Ganon din po ang pagsaludo sa ating ama ng kasalo kay Dr. Alberto Gamboa. Maraming salamat, Sir. And sa iyo, Sir Lambert. Thank you so much. Okay, so salamat po at tayo ay magpapaalam na. So ganyan po nagsimula ang ating minamahal na lalawigan ayon sa mga salaysay na may saysay hinggil sa kasaysayang lokal ng ating lalawigan ng Tarlac. Muli, ako ang inyong segment host, Dr. Lamberto F. Gamurot, ang inyong supervisor sa Araling Panlipunan sa DEPED Tarlac Province, kasama ang ating mga panelists na si Dr. Noel Palge, Miss Gina A. Palge, mag-asawa po sila, at Mrs. Jesusa B. Garcia, nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa Biyernes muli! Kumusta mga giliw kong tagapag